Espiritu Santo. Amen. Check. Okay, maayong adlaw pag-usab sa tanan. So ani po ang religious debate na pagkatimuon nga gidumalaan sa Lay Catholic Apologies International kauban ng atong higala sa Rose Casona nga mao ang mahimong pertibo nga sa maong mga tema. So karon ato na basahon ang tawag natong tema sa maong debate. Okay. First topic. Ang mga larawan sa mga santos, mga Diyos-Diyos sumala sa Biblia. Ang afirmatibo ni ini mao si higalang Pastor Rose Casona, pag ang negatibo ni ini si Sir R.J. Seno. Pag ang ikaduhang tema mao ang Romano Katolikong simbahan mao ang matuod na iglesia nga gituod ni Kristo sumala sa Biblia o sa standard nga mga referensya. So signed by Sir R.J. Seno and Pastor Rose Casona, moderator Sir Julius Bisaya, on date on July 14, 2019. Venue sa San Antonio Covered Court. Ang time na to 2 p.m. to 5 p.m. So ato nang acknowledge nagtatagod ka ng permiso na ining lugar na gigamit. Ninyo og nahitabo ning maong programa nga sa venue nga pagpagamit ning maong venue. Karon akong basahon ang rules sa debate mahitungod sa ang mga matag maglagtugi magsunod sa ilang mga daog. Unang balaod. Ano? 5 minutes kay speech. 10 minutes, isunod dayon ang negative and affirmative side. Tagaan sila og 5 minute speech. Pagkahuman, musunod dayon ang constructive speech sa affirmative. 10 minutes. Tindog dayon siya 10 minutes sa iyang final rebuttal ang negative side before ang affirmative side. Pagkahuman, diretso dayon sa next topic. 15 minutes ang
affirmative side sa ikaduhang topic ng mga simbahan. Simbahan. So ang gahom sa mga moderator ang pagdumala ni inyong mga debatiha, mga anaay gahom sa pagsulod sa debate ay mga panagbangi sa mga ang moderator mo intervene ini para sa kapasayan tanan. Ikaduha ana siya sa pagmando, sa paghilom, sa pagtubag, sa matag sa maglalantugi. David, guwapo sa David. So dili na pwede mo atake og personal. Okay. Kinahanglan nga neutral ang moderator ug wala gyud siya gidapigan, natural. Muna nakaputi ko karon kay wa ko dapigan. Tanggalon sa nato akong pagkakatoliko kay magbahin ko sa ilang duha. Okay. Kinahanglan nga magtawag ang maglalatugi sa moderator ug Mr. Moderator o Ma'am o Sir o Mr. Moderator isip pagtahod ngadto kaniya. Siya anaay katungod sa pagtanaw o pagbasa sa mga ebidensya nga gamiton sa mga maglalantugi. Magapirma ang maglalantugi sa dokumento nga giuyunan sa lagda sa debate o nahitabo na kining maong pagpinirmahan. So sa unang tawag na to og introductory, mauna ang affirmative side na si Ros Casuna. Affirmative side sa iyang introductory speech. Orasan siya og 5 minutes. Og musulod niini ang negative side as a introductory speech. Sir, 5 minutes. Kung masignal, sir. Sige, timer starts now. Hello. Ngayong hapon sa kanano sa Dio Leo Garcia. Ako dahil si Ros Casona, akong religion ginawa ko the way of Christ. So sa akong religion na the way of Christ, nag-imot o ministeryo para dito itudlo kung unsang good pasabot sa the way of Christ. No? So gitawag lang ang ministeryo Christians Roots Foundation in Christ's name. O sa binisa pa, Kristohano panagigsunay, nagipundaro, gibukod gipundaro, gibukod sa pangalan ng Kristo. So, para sa kagawan sa kanano, maglisod ko Bisaya bitaw lalong. So ako gamiton karon is atag Bisaya o Tagalog para po sa Facebook na kailangan So, pasensya na po kung magkatagalog ako kasi 28 years kasi ako tumira sa Maynila. Medyo yung Bisaya ko halo na. Pasensya na kayo. Kung magtagalog man ako may halong Bisaya ko, pasensya na po. Kasi matagal din ako 28 years sa Manila. So, dili na ko maglaka, no? 5 minutes. Masyado ng taas akong yata ipagpaila sa akong religion o sa akong religion o sa akong ministry. No? So, gusto na ko, ang akong religion na of Christ. Naging mo yung ministeryo para itudlo kung unsa ang good pasabot sa Christ. So, ang ministeryo na among gihimo, gitawag na mo Christians Brotherhood Foundation in Christ's name. Daghang salamat og mga to. God bless us all. Okay, og mosunod dayon karon ang negative side sa iyang introductory speech. Pwede na mo dilibrasan ng imong oras kung nahumana ka sa imong speech. Pwede na siya. Okay? Set.
Karon ang introductory speech sa Sir RJ Selo, isip Katoliko. Sir, start. Yung hapon sa tanan, akong masinan na dinhi, especially sa naghatag na to og pagtugot ni dinhi na to himuon ang debate. Atong kapitan, leta in peace sa tuang mga kagawad, sa tuang mga group leaders, Manong Bebot o si Arman. Sa tanan ni dinhi, maayong hapon kaninyong tanan. Actually, dito unta ni himuon sa Rizal Park, pero kay ang ato ang amigo gusto mo gyud niya nga og silbi itali gyud ang debate. Muna nga nakahukom ko nga dinhi nato himuon kay ato ang kapitan dali ra nato duol, dali ra nato makuhit. Nya kung Sinoo pagkuhit nako sa ato ang kapitan, i-approve dayon siya man nagipag-coordinate na man si Arman para mahitabo dinhi ang maong gitawag debate. So, nan kinahanglan pa man magdebate. Sagad sa mga panguna-una sa uban, pag may debate magod, una-una nila diskusyon. It is correct. Debate is a discussion. Pero naay kapaingnan. Mabitaw sa usa ka libro nga pagawas o gisulat ni Antonio Orindain. Ingon pa niya, a debate is a discussion on any subject for the purpose of elucidating the truth of or influencing action. So, ang debate kuno usa kini ka diskusyon aron paghatag og pagpakita o pagpatawas kung unsa ang tinuod. Muna karong hapuna, ang atong igala, ay sa lagi, katong mga nangagi, nakadungog istorya nagi panlampas ng mga depensor sa Iglesia Katolika. Mauna nga nangay nakasulti sa tuwa na, sir, ay kumpiyansa na, agi panlampas ang mga depensor Katoliko na. So, manghinaot na nga dili ta malampaso karong hapuna, pinangagi sa grasya sa Dios. Pero inay mo tawag ko si Mohawk Brad Higala, mutawag ko ni mong higala o higsuon because you are not belong to the Church of Christ sa simbahan ni Kristo katong iyang gitukod. Nga naman, kay nagtukod man po inyo. Gawas sa iglesyang gitukod ni Ginoong Kristo. Mabitaw ni ganina, nag-ingon ganina na ang inyong religion is the way of Christ. Never ta makabasa sa Biblia. Never ta makabasa sa kasaysayan na relihiyon na gitukod si Kristo, the way of Christ. Kining punduka mo manig puhong ba nga pagkilat ng budho na kilit. Ano man, kining mga tawhana, ang tumong o tinuwa ni mga tawhana, mao ang paglupig, pagpayot, aron maabi dito kanila. Sa saysayan. Ay matingala nga mo taas akong tingog kasi tuong mga nasuko ko, wala pa niya humong pa niya ako. Okay. So, nang negatibo sa first topic na mo, nga naman, usa sa mga suko sa balaang kasulatan, kanang gingon sa Diyos nga ayaw butang-butang sa inyong isig katao. Thou shalt not bear false witness against thy neighbor. Ang among topic first is, paliw ko sir, ang mga larawan sa mga santos, mga Diyos-Diyos, sumala sa Biblia. So, iyang pangatutan, mga larawan sa santos, mga Diyos-Diyos to puno na. Palaan og mga larawan sa mga Diyos. At pilang iyahang mga kauban, ang yung nauna, ang tanang kiling-kiling ice cream na na. Ang kiling-kiling ice cream. So, ang buot pa sa buot, dilit anang larawan sa santos, Diyos, na ay particular na Diyos, na apay particular na mga santos. So, mga higalag, mga igsuon, 5 minutes pa. Okay, sige. So, ato ang tawag na ipadayag niya taon pinagi sa ato ang barog.
So, maminaw ta sa iyang pagbarok, maminaw ta sa iyang paghatag o pagbutang-butang sa pagtuong Katolika, mo na ato ang inigar human niya sa iyang pagbabarok. Maayong hapon kayo pa na. Okay, tayo. Karon mubarog ang affirmative side, ang iyang pamatudan o iyang barugan nga ang mga larawan sa mga santos, mga Diyos-Diyos sumala sa Biblia. Naa siya orasan siya o 15 minutes. 15 minutes sa maong pagbarog. Okay, timer starts na. Salamat kayo sa introduction ni Sir RJ. Clarify lang na ako, no? Wala mang may muingon nga buntugon ang Iglesia Katolika. No? Wala sa amang hunahunga. Amo nga lang sa pagkakagdebate, sa pakikipagdebate, gusto namin may labas kung ano ang naunawa namin ayon sa nakasulat sa Biblia. Okay, sige. Saan ko na? Sa Deuteronomio, sino yung may ginagamit kanunay sa mga libarista? Sa Deuteronomio 5, verse 7 hanggang 9. Huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan na kawangis ng anumang anyo na nasa itaas sa langit o nang nasa ibaba sa lupa o nang nasa tubig sa ilalim ng lupa. Sanay, huwag mong yuyukuran sila. Huwag mong luhuran. Huwag mong yuyukuran sila o paglingkuran man sila sapagkat akong Panginoon mong Diyos ay mapanibubuing Diyos. Sinuso ang Diyos, mga kaibigan, mga kapatid. So kung magluhod ka sa multo, nag-ihimo sa tao, ang tawag niya, Diyos-Diyosan. No? Muna ang atong tema, ang atong patunayan. So, kinigyan sa Deuteronomio 5:7-9, giutro ni pag-istorya, inulit ni Moses na ipaalala sa mga Israelita noong unang panahon. Dito naman sa Deuteronomio chapter 4, verse 15-16. Ingatan ninyong mabuti ang inyong sarili. Bakit? Sapagkat wala kayong nakita ng anumang anyo ng araw na magsalita ang anyon sa inyo sa harap mula sa gitna ng langit. Baka kayo ay magpakasama at kayo'y gumawa sa inyo ng larawang inanyuan. Ano larawan? Nakawangis ng anumang larawan ng kahawig ng lalaki at babae. Wala ba yan sa Katolik? Pasensya na po, no? Pasensya po sa mga sinabi ko, no? Ito mga sinabi ko, hindi po ito galing sa aking sarili. Kung ito ay nakasulat, ako rin ay isang galing ng Katoliko. Aking tinignan ang pag-uugali ng mga Katoliko. Nakita ko, bibili tayo ng rebulto, dadali natin sa bahay. Gagawa tayo ng altar, ilalagay natin ang altar. Paglagay natin sa altar, aalayan natin ang bulaklak ng kung ano-ano palay. Tapos magtitindig tayo, umiti tayo ng kantina, sisindihan natin. Pagkatapos, anong gagawin? Luluhod. Diyos ko, patawarin mo po ako. Nakatingin sa ribulto. Patawarin mo po ako. Hindi ko sinasadya, natukso lang ako sa patong. Di ba ganun? Iba naman. May isang babae, may isang pamilya. Isang pamilya. Gipit na gipit. May sakit ang asawa. Walang-wala na. Pumunta sa altar, na kung saan nandoon, yung ribulto, nag-alay ng bulaklak, nagsindi ng kanyang labot,
Diyos ko, hindi ko na kaya. Diyos ko, nakatingin sa rebulto. Mag-isip-isip po tayo, mga kaibigan, mga kapatid. Hindi na nila sinasamba yung rebulto, pero nakalawag. Diyos ko! Hindi ko na kaya ang bigat ng aking dinadala. Tulungan mo pa ako, Diyos ko. Pagkatapos ng panalangin, hahawak sa paa ng rebulto. Pagkatapos, gagano'n. Uy, katoliko na. Pagkatapos, hahalik sa paa ng rebulto. Hindi ba siya sumamba doon? Wala ba doon? Mga kaibigan, huwag po kayong magalit sa akin, mga lolo, mga lola, mga nanay, mga tatay, mga kapatid. Nagsasabi po ako ng katotohanan. So, dito naman tayo, no? Basa naman tayo kasi mahaba na tayo, no? Basa tayo sa Leviticus 26, chapter 1. Huwag kang gagawa para sa inyo. Huwag daw gagawa para sa inyo. Ang ano? Ng mga Diyos-Diyosan ni magtatayo kayo ang larawang inalaan. Diyos-Diyosan daw pala ito. Larawang sa inyong lupain. Upang inyong yukuran, lumaw. Huwag daw kayo maglagay ng rebulto na inanyuan. Yung bato na inukit. Upang ating yukuran. Huwag daw. Bawal. Kanilang ginagayakan ng pilak at ng ginto. Kanilang ikinakapit ng mga pako at ng mga pamupa upang umakilos. Bakit? Sila'y gaya ng puno ng palma at hindi nagsasalita. Kinakaya ng kasanin sapagkat hindi makalakad. Huwag ninyong katakutan sila. Ang mga iyon sapagkat hindi makagagawa ng kasamaan ni wala ding magagawang mabuti. Kita niya? Hindi ko ako galit. Kaya ni Sir. Sinyo kanina. Tumataas ang boses, no? Para lang mai-express. Ano yung naunawa ko? So, dito sa Habakuk, bibigyan ko nito. Chapter 2, verse 18 to 19. Ano ba makinabangan? Ano yan? Na yaoy inanyuan ng manggagawa niyan ng larawan na tagapagturo ng kasinungalingan. Aba, tagapagturo pala ng kasinungalingan. Pasinsya po kayo kung masaktan kayo. Binabasa ko lang ito, kagaling sa akin. Pasinsya po. Tuloy na din. Nang sinubong larawan na tagapagturo ng kasinungalingan na tinitiwalaan ng nag-anyo sa kanya na ginawa na mga pepe Diyos-Diyosan. So, sorry no, kung medyo masakit. Meron pa ako isa dito. Isaiah 44, verse 12 to 17. Kasi medyo mahaba-haba ito. Pero magandang paliwanag ko. Sa 13. Nag-uunat ang anluwagi ng isang pising panukat. Kaniyang tinatandaan ng lapis. Kaniyang tinatandaan sa pamamagitan ng mga katam. Mga panugsot. Mga pait sa tao. Igib. Igib sa Bisaya. Kaniyang inanyuan sa pamamagitan ng mga katam. Igib. O pait. At kanyang tinatandaan ng mga kompas at inaanyuan ng ayon sa anyo ng ano? Sa anyo ng ano? Ng tao! Ayon sa kagandahan ng tao upang tumahan sa bahay. Diba? Bibili tayo sa palengke. O, di ba naglalako ko dyan? Bibili natin yung ito. Patitirahin natin
sa bahay, lalagay natin sa altar. Ganun na yung sinabi ko kanina. Pumuputol siya ng ganang kaniyang mga sitro at tumukuha ng puno ng roble at manginsina at pinagtitibay sa ganang kaniyang sarili sa kanyang sarili ang isa sa gitna ng mga punong kahoy sa gubat. Siya ay nagtatanim ng puno ng abito at siya ay kakandili ng ulan. Magtubo ng ulan. Kung magkakayon, ilalaan sa tao upang ipanggatong. Ang kahoy pala pinapanggatong. At kumukuha siya niyaon ng papainit. Nagpapainit siya sa pag kumapoy yung panggatong, siyempre naiinitan ka. Oo, kaniyang pinaliliyapan niyaon at pinagluluto ng tinapay. O siyempre, sa abuhan sa bakery, niluluto ng tinapay kahoy. Dati. Kanyang ginagawang isang Diyos at sinasamba. Ginagawa ng larawang inanian at pinagpapapilapaan. So, kanyang iginagatong ang bahagi niyaon sa apoy. Ang bahagi niyaon ay itinakain niya ng karne. Siya ay nag-iihaw ng ihawin at nabubusog. Siya ay nagpapainit at nagsasabi, ako'y naiinitan. May apoy eh. Mainit yung apoy. Ang labis niyaon, sa Bisaya pa, ang supra sa kahoy. Ang labis niya, ang supra sa kahoy, ang labis niyaon, ay ginagawa niyang Diyos. Kita mo na? Kahoy, putol mo, pinutol mo, pinanggatong mo, ang sobra, ginawa mong larawan, ginawa mong Diyos. Sabi niya, Isaiah, hindi ko sabihin, kasi nakakot, may masaktan. At walang nagpapaalala o mayroon mang kaalaman. Ng karne at ito. At gagawin kumbaga ang nalabi, natira sa kahoy, gagawin kumbaga na pinakasuklam sa Diyos. Ano daw? Pinakasuklam sa Diyos. Magpapatira baga ako sa puno. Mga kapatid, mga nanay, mga tatay, mga lola, mga ate, mga kuya. Hindi po galing sa akin ito. Kung may masaktan man, pasensyahan nyo na po, binasa ko lang po sa ayan. Pasensyahan nyo na po kung medyo masakit. Ito ang pag-ingatan natin. Ginagamit to lahat ng sekta. Lahat ng sekta gumagamit ito sa Christians. Sanino? Sa Colosas 2:8. Kayo'y magpag-ingat. Baka sa inyo may bumiyag sa inyo sa pamamagitan ng kanyang filosofiya. Yung pangangatwiran ng tao. Filosofiya ng tao. 2 minutes. At walang kabuluhang pandaya. Ayon sa salit-saling-sang. Ano ba yung salit-saling-sang? Ito yung mga traditional na pinaniniwalaan natin. Pag may dumaan na itim na pusa, huwag kang tumuloy. Bakit? Diniscuss niya agad kasi may pusang dumaan. Saling-saling sabi natin. Isa yan. Ayon sa saling. Sabi ng mga One minute. Kundi ang paniwalaan natin ay ayon kay Kristo. Aral ni Kristo po ang kailangan nating paniwalaan at pakinggan. Hindi yung mga salit-saling sabi o
tradisyon o kung ano-ano mga filosofiya ng tao kung hindi ayon kay Kristo. Sa 1 Timothy chapter 1 verse 4, na huwag makinig sa mga katla, mga haka-haka, at sa mga kasaysayan, history, ng mga lahi na walang katapusan na pinanggagalingan ng pagtatalo, yung mga history o kasaysayan ng mga lahi. Doon nagkakaproblema tayo. 10 seconds. So, medyo 10 seconds. Sige, bibuo na. Ano, time. Thank you. Okay, next naman, mahirapan tayo sa pagkalisod-lisod dito. Okay, ang musunod na maghimuon mo ang cross-examination nato sa negatibo nato sa afirmatibo. Ang tema, ang mga larawan sa mga santos, Diyos sumala sa Biblia. Aduna sila 10 minutes para pag cross-examination. Timer starts now. Unang tanga, amigo, kanang ibong gibasa ba sa Biblia o notebook? Notebook niyo. Very good. Next question. Sa mga santos Diyos. Ang larawan ng Santos Diyos. No? May nabasa ka ba o wala? Wala. Wala'y nabasa. Salam ka na. Very good. Sa gipambasa ng mga Diyos. Makatudlo ka ba o tudlo sa Iglesia Katolika nga kanang mga larawan sa simbahan Katoliko giilan ang mga Diyos? Ang nagpakita ng ebidensya ang mga Mr. Moderator. Mr. Moderator, objection, Mr. Moderator. Hinaan ako siya og ebidensya. Kasi sumabi mo nga ang mga larawan sa mga santos Diyos. O gipangkudlo ni mga sa stilit panandugay ganina nga ang mga tama naghimo sa larawan Diyos. O ang ilang pangina. Simple na ako pala. Makudlo ka ba? O tudlo sa Iglesia Katolika, Apostolika, Romana. Nasuni ang larawan among Diyos. Okay, no? Sa katikisim, no? Katikism mo? Katikisim, hanapin ko lang ha. Notebook mo na yung gibasa. Katikisim mo, nakasulat. Tataan mo ka naman putos bulat. Brad. Amigo. Simple lang ang ako pangutana. Unsang dokumentuha sa Iglesia Katolika, Apostolika, Romana nga nagsulti nga ang mga larawan mao ang among Diyos. Sa katikisim, no? Gusto lang katikisim, Brad. Nga kung magluhod ka sa ribolto, mupasa dito. Ay, matudlila na, Brad. Ano? Matudlila, dili na angay. O niya, Brad. Naitudlo sa Iglesia Katolika. Nasa, di pangutana. Niya. Dogma. 1 minute. Number 35. Okay, 1 minute. Dali lang. Madalas time. Unresponsive, Mr. Moderator. Wala ito ba ako pangutana eh. Basta ano doon sa Iglesia Katolika. Sa trabaho niya, Niya. question mo. Lagi. Kaya wala man imong gihatag. Kung Basta na po ako. pinasubay niya sa imong pangutana, Yes, pinasubay yes, sa pangutana yes. gamit ang ebidensya Yes. or namahayag ka? Hindi, pinasubay na sa mga pangutana. Okay. Pinasubay sa pangutana gamit ang Whoever ebidensya. wishes to be saved needs above all to hold the Catholic faith. Unless each one preserve his whole and inviolate, he will without a doubt perish in eternity. But the Catholic faith is this. Mao ni ang pagtuong Katoliko. We adore one God. Kung kabat ang mga taong butang-butang iya si Awa. Wala ko mo yun ang boka. Hindi mo ang Di ba? Ipangitaan ko ang ebidensya ganina. Mr. Moderator, alam ko pangutana. Kulilan o dili, as fair as rules, Mr. Moderator. Objection. Hindi naman naman yun. Objection. Ang atong rules na 1 minute na mo ba? Yes, correct. Kaya 1 minute. Kumbaga una, ang ako ang pangutana, answerable ba yes or no? Kasi question is answerable ba yes or no? Moderator's time, cut the time.
mura telefon na itong amigo. Uyon ka ba na ang mga baong tigutang-butang iya sa yawa? Uyan ko. Uyon, very good. 1 minute. Okay, uyon ka. Qualification, maninitin sila. Uyan ko na ang pagbutang-butang, yawa, no? Okay. So ako wala mang butang-butang, nagbasa ko sa verso sa Biblia. Kung Okay. sa akong gingon kaniya, ayaw mo kasuko sa kuha, ay nagbasa ako. Okay. Kay nagbasa man ka, sumala sa bersikulo sa Biblia, balik ang pangutana. Mabasa sa imong notebook, mabasa sa imong notebook na ang mga larawan sa mga santos ni Diyos. Kaya kung dili ka makabasa, nagbutang-butang ka, iya kasi ba? Moderator. Okay, Mabasa mo dili. Moderators view. Cut the time. Ang iyang pangutana, nabay mabasa diha sa ikutlo nga mga ebidensya nga ang mga larawan sa mga santos Diyos. na udili paghuman sa tao pa qualify sa minuto. Sa catechism, sa S2-131 catechism. Mr. Moderator. The Son of God introduced now a new Objection, Mr. Moderator. Objection. Amen. Objection, Mr. Moderator. Introduced now ang Son of God Mr. Moderator. Moderators Objection. time. Objection, Mr. Moderator. Kanina, Objection. gipangitaan ta gani nagtudlo sa Iglesia Katolika wa ka kahatag. Ako ang gipuntik imong sitas ay nagbasa mga ka sa bersikulo. Aron dili ka magbutang namong mga Katoliko. Mabasa pa sa mga kapitulo ng bersikulo nga imong gipagkutlo nga ang larawan sa mga santos Diyos. Kaya kung naa kay mabasa, pindi mo mabuhat ko sa imo. Pag wala kay mabasa, imong giila dinhi. Nagdadaya ka dito. Excuse me. Moderators view. Cut the time, ha? Ane, ang pangutana, katulad ng ipagtulog nimo nga mga setas gigamit ganina, mabasa ba na dito nga ang Larawan sa mga santos larawan Diyos. sa mga santos Diyos. Diyos, mabasa o dili, then qualify, 1 minute. Okay. Wala. 1 minute, okay? Okay. Wala ko kayo mabasa. Salamat! Okay, 1 minute. Wala 1 ko minute. kayo mabasa nga mag-imo mo Diyos-Diyosan, nagkakawan Okay. sa mga tawagon yung santo. Wala yung mabasa nga ang larawan santo. Okay. Ang tao ang santo. Kung pananglita na ako'y mabasa sa Biblia nga nagpabuhat ang Diyos og larawan sa balaang binuhat at mitahon mo karon mabakakon ka. Giluhuran ba? Giluhuran ba? Ay, sa uyan na ang giluguran. Pero ako na sa gipahimo. Ay, Pero wala na. Biblia man ko atong basahon. Di ba? Wala gisugod na. Ingon magaganina, dili pa lang galay mabasa nga nagpagpabuhat og larawan sa mga balaan. Kung pananglita na ako'y mabasa, admitahon nimong parot ka ng debate. Oy, katawa na naman tani. Tactical vision. It's a vision, Mr. Objection. Di. Isa ko'y mabasa na ay mabasa. Asa? Isa ko'y mabasa na ay mabasa. Ano ay mabasa? Kaya naman kayo mabasa, imo ng dawaton. Pero wala di ba? Imong dawaton o dili? Pero wala subong na maluot. Imo bang dawaton o dili? Oh, ako na. Gidawat. Ang ipoprimahan lang nimo kay dili mo lahat. Asa ba mas matalo? Papa. Pero mas matalo yung papa. Siguro. Kung may basa ko sa Biblia na naman, na nag-atubang, naghapa-atubang sa laman, nakita ko ni mong iya kasi ala. Depende. Depende. Naparot na din. Next question. Ano mo pa ko pumunta na? Next question. Kay sumala man nimo imong ibaragan sumala sa imong panabot. Subay sa orihinal nga Hebreyong pulong ginamit ang naa sa Deuteronomio. Kanang pulong nga idol or images of the idols. Pwede ba nimong masulti kung sa Hebreyhan ng pulong ana? Sa iyo wala ko eh. Wala. Sunod.
Sunod, pwede ba nimang ihatag ang kalainan sa term nga Kisel o sa kiling term nga Hakodesh? Bayan ang mga Asturiano. Di mga dili nasulti. Okay, next question. Imong hilang na kaniya ang tradisyon. Ipaklarify lang ko Ipaklarify lang ko kung unsa kung termino ang gilito ko nila. Ang kiling nga Kisel, may nasulat niya sa Deuteronomio katong gibasa niya larawan sa mga Diyos. Hebreo ng ulo. O niya kanang gitawag og Hakodesh, mo ning mga balaang mga imahen. Okay. So, ako ang gipa-identify sa iya, kay sumala pa ni iya ang pagsabot. Kay iya ang pagsabot, kung nagipangutana, takasubay sa imong pagsabot. Okay. So, katong pulo nga yung gilitok, Hebreo niya. Admitido man siya nga sa inana nga pinulungan, wala siya background. Okay, so, next question. Pagayon sa pangutana. Next question. Pag naabay magpabuhat og larawan, iya sa Dios o iya sa Yawa? Kung nga magpabuhat og larawan, basta dili lang ludahan, wala problema ka. Okay. Kung naabay mabasa sa Biblia nga nagpabuhat og larawan niya, hapan ba yun? Basahan, naman doon. Kung naabay mabasa, Wala problema, basahan. okay, problema. So, uyon ka. Kaya mabasa ka kung mauyon ka naman diyan. Mga tuwiran mo ko. Hindi magkinaon mga tuwira, kaya ito magibasa. Basahan lang. Ano ba? Pwede mo basa. Arbitahon ni mong iya kasi Yawa? Ay! Objection. Rules na to. Ang gigamit nga termino sa pagkuhan, kondisyon. So, ang pangutana, ipaklaro lang natin pangutana, ang punto ni para iyang gawa na pangutana ka unsa ang iyang tumong nga iyang tubag. Next question. Ay, rules na Lagi. Next question. Okay, it's not the time sa moderator. Okay, pare. Kasi personal attack. Wala ko naman na personal attack sa imo. Ingat ko rin mo. Ang teaching niyo ako ang gikuan. Ang teaching niyo ako ang gipangutana. Okay, next question. Iman pa niyo ganina nga dili ta mo to tradisyon sakto? Hoy, nasulat sa Biblia. Okay. Kung nakakay mabasa sa Biblia na ang mga apostol nagturong tradisyon at bitahon na po di mong iya kasi Yawa? So, nagbugsupaki na ang Biblia. Ay, problema na nimong sa ano pagsumpaki bagwa. At mitahon ba nimong iya kasi Yawa may mabasa ko na ang mga apostol nagpasunod pag itahon po ang tradisyon. Basahan lang. Di ko na. Basahan lang. Di ko na agani. Isod kayo di mo basa ko mawala mo. Ani, kung wala ko'y mabasa, ako na ako ang papagro ko nimo. Apan ito na ako'y mabasa. Ikaw mismo, mag-admitan, mapildi ka ng debate. Objection. At the time, sige sa objection. Ani-ani ko din para mag-share sa pulong sino, pili para pildihon siya. Objection, Mr. Moderator. Debate ni! Excuse me, Debate ni! Ang debate na rules. Dili sharing, ha? Iwaso na to ang Ang na, nagkitag siya niyo ang excuse amigo. me, moderators biya, tagawal. sa rules. Kung katulad. Moderators biya. So, ang iyang gipangutan na iyang pamatud-an kay ningon man ko ganina nga dili mo gamit og tradisyon. So ang iyang giparugan karon Kung naa kayo mabasa, kung naa siya mabasa, at bitahon ni mo pili ka. nagtudlo ang mga apostoles og tradisyon. So ang iyang gusto ipaabot sa pangutana nga sa kay mag-ingon nga dili mo gamit og tradisyon. Gi-imply po niya nga ningon siya Yawa kay ang amahan sa patak mao magulo ng Yawa. So nahulog na lang nahulog nga iyang ingon nga nasayop ka sa imong pagtutlo nga dili Personal lang. so Dili ko may Ibaw anak ko kung kisa basugit tinuod, ang opposite anak butbot yun na. O ya, sumala sa Biblia, ang mga taong butbot ni iya si Yawa. Okay, ito siya moderator. Anak ko, ikat sa time, di mo nagtawag na ginapampungan mo niya eh. Kapatan. 2 minutes and 50 Balik mo na po ha, balik mo na po ang pangutana. Ipaklaro ang pangutana. Objection siya. Objection. Okay, objection. Wala na tayo mahulog sa tema. Naghimo na sa iyang kagalingong rules. Di, Mr. Moderator, iko lang ko nagsunod sa iya kang di pamahayag. Kung karong tayo... Ang atong tema ganina, Mr. Kasuna, Sumunod tayo sa rules. kaya nga, sinusunod natin ang rules, pero ikaw yung pinaka-unang bayot ng rules. Ang topic natin about images, tapos pumunta ka sa larawan? At Okay. pumunta ka
sa tradisyon. Moderator's time. So ang tema natin nga ang mga larawan sa mga santos, Diyos sumala sa Biblia. Pero kay lihispit makaganina sa mong pamahayag na di mo gamit og tradition. So implied ba ni nga kanang dili na ka mo ani or Objection. dili na to tubago ni or Objection. agi na lang. Objection. Sige. Ako na niyang para maklaro sa tao. Ang gusto ko na ako makasabot ang tao. Ako na niyang Mr. Moderator. nga dahil nasulat nga nagpahimo ang Diyos o bibulto. Unahan na ko na siya. Mr. Moderator. Hindi na ka mo challenge, no? Kumano na to, di ba? Ayaw, Base sa rules. Mr. Moderator, atong gisunod ang rules. Laro man na ang rules. Ang question, gipaati ayaw sa paminaw sa Wala rules na challenge. paminaw. So ang iyang kasabot na mo masunod mo sa tema. Masunod mo sa tema nga ang tema mga larawan sa mga santos, Diyos sumala sa Biblia. So ako paminaw na sa doon sa mga imong pasabutan. Ako ang tawag at point, Mr. Moderator. Ganina sa iyang pamahayag, nagpaabot ko nga ngayon isubay sa tema. After gipangyat-yat ko niya ko sa kasako niyang setas, iyang gihilabtan ang tradisyon o ang kasaysayan. Muna di pangutana takakaroon. So, di ilang ko kung dili ka makabarog ang pamahayaga, hindi ko mamutana. So, sa rules ka, no? Sa ribulto. Dili siya. Sa ribot ko siya, di siya mukha na to. Ang buti pasabot, di siya kabarog. Next question. Pumilan sa moderator. Klaro. So ang iya lang gusto tabagon kanang sa Diyos sa larawan. So akong gisingot niya ganina nga about tradition o kung sa pa mga doktrina sa Katoliko nga iyang singit. Kumbaga, di na lang niya ito dipinsahan, kaya di na siya Di mag-focus. siya kabarog na to eh. Di siya kabarog. Ano nga ha, so balik ka sa tema, ang tema, mga larawan sa mga santos, Diyos sa mga sa Biblia. Objection. Okay. Ang last niya pangutana, para maklaro sa mga tao na, nagpahimo daw ang Diyos o ribulto. No? So, Dili na mo yung pumutana. muna yung last. Dili. O sana sa pag-iputan ko din na mo ang last. Ano naman nag-igong aning ko. Okay, Joseph, mga pangutana, ipaklaro na ito. Musulit ka sa tema. Okay. Musulit ka sa tema. Ang mga larawan sa mga mga Santos. santos, mga Diyos sumala sa Biblia. Ipaklaro sa ang pangutana na ato'y 2 minutos o 50 segundos para mapagayon nyo ng Okay. examination. Yeah, Brad. Padayon, Giadmitar man yung ganina nga wala kay mabasa nga ang malarawan kining mga larawan sa mga santos Diyos. Giadmitar man yung mga wala kay mabasa. Kinsa man gyud nagsulti ni mga anak nga ang mga larawan sa mga santos Diyos. Kaya wala kay mabasa. Ang larawan, no, gingan ninyong santo, wala po tayo mabasa. Mr. Moderator. Ako pangutan na simple lang yan. Responsive, Mr. Moderator. ang moderator's view, ang iyang pangutana ko no, Kinsa nagsulti nimo? kinsay Kaya wala kay mabasa. and then qualified ka kung ano sa. Ang Biblia nag-isgot nga ang mga ribulto, Diyos Biblia. sa Kaya ako na utang. Imo na gani giangkon kanina. Imo na giangkon kanina na wala kay mabasa nga ang mga santos Diyos. Kay wala man kay nabasa, ang akong pangutana karon kinsa nagsulti nimo nga ang mga larawan sa mga santos Diyos. Kinsa po yung nagsulti nga santos ang Palacio action, Mr. Moderator. Palacios, di naman dapat kung sa korte pa rin, dapat content ka na. Ang mga larawang inanihan o inokit na kamay ng tao, Diyos-Diyosan ang tawag. Biblia mismo. Okay, so basta narawang inukit ng tao, Diyos-Diyosan ang tawag. Sakto. Pagkaluhuran. Pagpaluran. Okay. Pag ako'y nabasa na may larawang inukit ng tao at saka kanang gihapan pa yun. Gihapan pa yun. At bitawon niyo mo karon mapili ka. Pag-challenge ka na. Haglog ni, haglog. Haglog. Iyo pag-challenge ka na. Sige, challenge ka. Ano naman? We are talking about the truth. Okay, moderator's Tinuod na itong iskutan. Objection. Moderator's view ha, moderator. Objection, kasituloy. Kaya iyang ipatunog nga na ay masulat, pero dili ko niya paistoryahon kung ano, dili ko niya papaliwanagon kung anong gituyo Mr. Moderator, Moderators view ha. okay man ka. Ang iyang gipangutana para masulod na to sa tema o mapahaon na to sa saktong kanang pangatiran. Ang iyang gipangutana, iyang gibungkag ang imong giingon ganina na ang mga Katong tawag ka ng mga inukit ng mga tao, inukit Diyos na Diyos na. santos na Diyos Yung kilogram.
mo na matawag na Diyos na. Iyon sa tao, unya, imo pa yung hakan, mo na Diyos. Kaya ang iyang ingon nga challenge na pag nasa mabasa nga nagpahimo ang narawan, tapos gihapan, dili Diyos. Mo na yung punto, mo na ingon sa Simon ni challenge siya kung na ako'y mabasa. Pwede ba ko mo paliwanag? Naawa na! Nalagay ka! Naay mabasa! Very good! Dapat siya ang verification, 1 minute. Sige, naay mabasa! Yun siya na clarification. Ako lang, ang nahulog na pangutana, ang iyang na magbibog na rawan, unya hakan, matawag siya Diyos. Ang sa pikas, niingon na pag maghimog na rawan, unya hakan, dili matawag ng Diyos. Niingon siya Naay mabasa! Naay mabasa, pero karon iya i-qualify. I-qualify na mo kay namin mabasa. Qualify 1 minute. Sige. Okay. Sa 2 Samuel 7:6, sabagat ako ay hindi ko mataan sa isang bahay mula sa araw na aking iahawang anak ni Israel. Mula sa ito, hanggang sa araw na ito, kundi ako'y lumalakad sa tolda at tabernakulo. Ang presensya ng Diyos na nasa tabernakulo at tolda ang niluhuran ni Samuel. Okay, so, ang motive na sabot, ang ginuntahan niya, ang presensya sa Diyos, pero nailalaban. Wala siya mo doon sa kirubin. Ang presensya sa Diyos Okay, ang lagi. iyang niluhuran. Pero ang iyang giatubangan, kaya ang presensya, makita o dili? Dili ka Dili makita. Sa iyang paghata, kinsa iyang nakita? wala siya magtanaw sa tiba. Kung naa ako'y mabasa, ang giatubangan niya ang arka sa kasabutan nga naa ang larawan sa kirubin. Nagnitaho na po di mo karunga iya kasi awa. Pwede ka malood ko ang presensya sa Diyos. Pareho sa bundok ng Sinai. Lumuod si Moises sa Salamat, admitido. presensya ng Diyos. Admitido. So ang motive pasabot, dili di ay basihan na makatubang ka nagkatubang ka sa larawan gilutahan, larawan na ang imuhang giapuan. Dapat na yung presensya ang remoto. Ha? Nang nakibabasa sa Biblia na ang riboto na presensya. Kung na, Ayaw lang ipag-challenge mo na mata-rules. Wala. Mata-rules. kung na agani. Sige, oy. Kinin ato ang gitabak o kondisyon, parte ni siya sa cross-examination. Parte sa cross-examination, kita ang taka-kondisyon. Kung na ako'y mabasa nga na ang presensya sa Diyos ni Anang mong duha karubin, at mitahon mo karon nga iya ka ba? Visual attack naman. Kasi gusto na atak pa dahil na. At Ang mitahon ito na ang ninyo. Vegas Blue, gano'n na ni Alas ka pagutana. Ang iya lang pasabot ani, kanang Mr. Negative Side, kanang halangan na siya mo yung iya siyawa. So, tingnan lang na to nga, kanang gibungkag nito ang iyang gibarugan ganina. Gibungkag nito ang iyang barugan ganina. So, nahulog kanang iyang pasabot na nahulog na sayop ang imong gihimo or na bakak mo na iyang murag pasabot ba, pero iya lang gidiretso dito sa kanang iya siyawa kanang last Biblia nga so ang iya pangutana kung naan mabasa na sa tong Mr. Negative Side Kung naa ako mabasa sa Biblia, ng kantong ribulto sa doa kirubin na ang presensya sa Diyos. Ang mga mga siya, na ang ribulto sa kirubin. Tama, naman yung bubos kirubin. Na! Sino mo tayo? Tayo naman. Kasi objection. Namahayag ka man. time na hatin nga hatag sa objection kasi nakay papasok kay last na ni mo na ni last na kuan na Okay, di. Ang ako kung sabay tawag ka ng gihimo na ko nga kung tabalin mo ng commandment, na ikaw naman po ko nagkutlo siya. Naman tayo sura ka. Nga magyan, imong gibasa ka, turang imo ang mga yunan. Wali mo gibasa ang another side. Mabit pa nga, wali mo nabasa ang tawag ka ng other side, mo na nagingon ala imo panabot sa Biblia. okay time so karon nahuman na ang ganang examination
Mawala na ang native side. Finish. So, pag 1 minutes, ikaw na pag ang tama. Balsi po, balsi. Balsi niya. After 10 minutes, cross-examination. Sa 10 minutes. Okay. Start. Mga higalang mga igsuon, kini nga to ang amigo manggod, nganong ingon ani ang ato ang approach. Nganong man kay grabe manggod niya og panganti ba. Nga kining tawhana, dagko na ko sa gusto na kong mahitabo. O niya pagkahuman, daghan kaayo mawala gipanglampaso ang mga depensor Katoliko. So mga nagtuo ko, nga kining ako ang kaatang karon, nagtuo jud ko, nagitun-an gid niya pag-ayo ang Biblia. Apan, subok kayong palandumon, mo na ato ang gisugat-sugat ang iyang argumento, dili gani sa mga katolik, uyon-uyon, nagkasumbaki na ang iyang barugana. Sa or. Oh, yes, or. Yes or no, or to or, para sigurado. Iyon ana ba di ang tawagan ng baruganan kung magdebate ka? Dili! Pag yes, yes, pag or. Na naman, according sa Biblia, pag mayon kag o, yung mayon ako kag dili, iya man na siyawa. Basahon ako ha. Kasi magkaingon ka na og kapitulo dila, bersikulo laway ka mababa. Yeah. Basahon ako ang tawagan balaang kasulatan. Okay? Yeah. Kung mo ingon ka mo nga o, kinahanglan inyo kining tumanon. Kung mo ingon ka mga dili, kinahanglan inyo kining tumanon. Kaya ang musobra pa ni ini, iya na sayawa. Wala pa, iwan mo kayo nagkidili na. Kanya pagkahuman, ni ora na kayo pag-abos kitumihan. Perting disgrasyahan ni mo, Brad. Ha? Ang gipantudlo ni mga sitas, wala pa na sa Katolik. Ano ba mas kaswa pa natukod ang Iglesia Katolika? Ni San Pedro, Santa Maria, ni Cristo, nagiingnan sa Diyos nga ayaw pagpabuhat anak. O niya, klaro man ang giingon sa Biblia, Brad. Amigo, nagkanang mga Diyos-Diyos ang gisultian din ha, refer na dito sa larawan ni Molo, ni Astarot, ni Bel, o ni Bugpampasan. Wala po din na ang larawan sa mga santos. Bakit ito gipangutan na ganina sa kalainan sa gitawag official o kining Hakudes? Na naman, kay kanang imong gibasa sa Deuteronomio, apil lang sa Isaias, sa Hebrew word na gitawag na sa official. Ang buot ipasabot, mga larawan nga giilang Diyos. Kumusta man ang Iglesia Katolika? Nag-ilaba sa larawan nga Diyos? Wala, oy! Mag-ampo ganyan Katoliko maingon magali, amahan mo na akas langit. Di ikit na maingon mga Katoliko nga amahan mo, mipilit ka anang larawan. Kung mipilit mas larawan, tama na imong giuna-una, Brad. Pero dili na ako'y pag-ampo sa Iglesia Katolika. Mabitaw nga, akong gibasa ang tudlo Katolika. The sources of the Catholic dogma, nga sa man. Now this is the Catholic faith, we worship one God. Nagtuo mig o salaman, gasimba mig o salaman ka Diyos. So ang doon ipasabot ka ng mga larawan, dili na amoy among Diyos. So kana imong mabutang ganina yung ganina, ang mabutang-butang Brad, iya sa Diyos o iya sa Yawa, ingon ka nga iya siya. Gibutang-butangan man mo Brad. Di ba? Ang pagpatong sa mga Katoliko o mga larawan, it does not mean na amuan ang giilang nga Diyos. Mabato ato ang tawag na larawan ni Santa Maria. Kung Diyos na larawan na dili na Santa Maria atong tawag, dili Diyos Maria. Dapat na Santa Maria nagpasabot, santos nga si Maria nga iya sa Diyos. Kay dili na mahimong santos kung wala ang Diyos. Kanya remember that ang kindan sa pagkasantos ng Diyos. Kung maingon ka na ang larawan sa mga santos Diyos, tabla na imong kinsulto ang Diyos. Ganun kinsulto man ito ang Diyos. Ano man? Tungkol kay ang tinugdan sa pagkasantos anang ginarawanan na nabutang sa atong tagsa-tagsa ka mga balay o sa mga
kasimbahan na nato, pagpadayag ka na sa iyang presensya, na magana yung presensya sa kirubit, o sa nakato sa larawan sa iyang anak, sa ribulto sa iyang anak, o yan na sa Biblia. Karon nga ang mga Katoliko magbatol maglarawan. Kay ang daang testamento, naapod sila yung mga larawan. Ang base sa Iglesia Katolika, kanang gimon sa 2 Kronikas, nga ang tibuok templo, kikulitan o mga larawan. So ang tinuod nga templo sa Dios na ay mga larawan, na ay larawan sa tao, na apoy larawan sa leon. Managingon sa Biblia, mapatagay nagigugot ta ka, kung na ay larawan sa tao, inanyo kay mabasa nga ang Diyos nagpahimo at bitawon mo ang iya kasyawa. Na naman sige mo kung balik-balik ka ng iya kasyawa. Kay kinin among argumento, debate karon na ayoy iya sa Diyos na muani, na apoy iya sa yawa na muani. Musugot na sa dili, hindi ba pwede ka parehin tama? Na agoy tama na mo, na agoy mali. Na ay iya sa Diyos na mo, o na apoy iya sa yawa. O ang iya sa yawa, katong pagkakon. Na may mga mga makat, nga naman, gibasa Diyos-Diyos, ang ipasangimlan santos. Di ba klaro man na? Mana sa Leviticus chapter verse 10, ang kiingon sa libro, ilohon ninyo ang butang balaan o dili balaan. Ang Diyos-Diyos dili man na balaan. Ito ang balaan na naman, kay ang Diyos mismo nagpapulak o nagpahimo sa mga butang balaan o niya na si mga Katoliko. Mo naginigar ta ka, brad? Nga naman, kaya sa imong pagputlo-putlo anang basan mo, tag-an ko nimong putos bulat. Ako, nanikamot yung tawag, binibit-bit yung mga libro, brad, kaya para pakita na yun ako nimong anak ko'y basahon kung argumento ta. Nadismaya ko kayo, notebook ko imong gidala. So, noon ang sitwasyon. Diha sa Biblia, ang Diyos nagdili sa mga larawan sa mga Diyos-Diyos. Nga naman, kay kiilan ng mga larawan na nga ilahang Diyos. Giilisan ang Diyos. Mo tagibasa naman ganina, nga kay ang Diyos abuguan man. Silos ang Diyos, nga naman kay giilisan ang matuod na Diyos diha sa larawan. Pero kumusta man ang mga Katoliko, giilisan ba namo ang tinuod na Diyos sa mga larawan? Wala ay! Una-una naman ang imo. Bakit ito mag-ampumi? Amahan na mo na kasalangit, pagdaig ko ng ipungalan, digit mo na imo na, amahan na mo, may pilit ka diya sa larawan. Kung may pilit ka ba ng mga yun na, hindi manawa pa. Naipalutiyong sa Latin na nag-ingon, lex orandi, lex credende, lex vivende. The law of prayer is the law of faith, and the law of faith is the law of action. Na ang balaod kuno sa pag-ampo, mauna ang balaod sa pagtuo. O ang balaod sa pagtuo, mauna ang balaod sa pagbuhat. Sa among pagluhod ng atubang ni sa larawan, di mo santos ka ng maong tawhana. Sa may giingon ni Ginoong Kristo. Yeah. Nga nang ginita mo bugal-bugalan o dakuto naman ang akong mga larawan, brad. Nga naman, niya. Niya rason, brad. Kung sa'y giingon sa balaan kasulatan, San Juan, sa libro o sa Ebanghelyo, is gisulat, sumala ni San Juan, Kapitulo 17, versikulo 10, ang giingon, ang tanan nga ako imo, o ang tanan imo ka, o diha kanila, gipasidunggan ako. Manandi na mo bugal-bugalan ang mga larawan na naman, kung imuhan ang bugal-bugalan ang mga larawan sa mga santos, tabla na nga imong gibugal-bugalan ang mga santos. Kung gibugal-bugalan nimo ang mga santos, gibugal-bugalan nimo ang Kristo na mao'y tinubdan sa pagkasantos. Muna giga ka, brad, tanong ako sa imo ganina, nagkabuli-buli na yung tao kag-asa ka mo pakli, pangutana ka ka, gikan sa Hebreo, padulong dito sa sitas kiimong gigamit, di dagan pa kang tradisyon, kipangutana ta ka, di ka kabarog, kipangutana ta ka abog histor, di ko kakabarog. Nag-usa lang nita dari. Nakikatuban na kung iklaro ani. 30 seconds, 30 seconds. Sa karon pagtaon, brad, ipresentar na ko sa Biblia, ako ang kitubad kung imuha mga sitas, wa tay Katoliko ana, brad, ikaduha, Diyos-Diyos na, brad, wag
ikaw na ganin ako na way mabasa. O niya ka na among palanggat larawan sa mga santos. Na ay dili larawan sa santos din ha. Na ami walang nilarawan kapto mga larawan sa kinaiya mga nang hawa sa Katoliko. Isa man nang hawa sa Katoliko, sumana sa Biblia, sa moderator. 2:18-19. Mga anak, doon na katapusan sa kalibutan. Gisugin na ka mga manganhi ang kaaway ni Kristo, kung kanihan na karoon ang daghang mga kaaway ni Kristo, busa masiguro nato na duol gayog ng katapusan. Kining mga tawhana, dili tinok na sakop sa itong pundok, busa na mulag sila kanato, kung tinuod pang ato sila mga kaaway, pagdatot sa pupunta sila kanato, apanaliyak sila, aron mailagayod nga sila, dili kauban nato. Apil ka na po? Time. Okay. So, before ka musugod sa to na cross-examination na to sa alternatibo sa negative side. So, ako lang laro na ang debate din ingon pag-ingon nga pag-away. Ang tingog na ilang pagdadako sila mga tingog. Buhat na sa paghigugma nila sa pagtuo. Una, na. Kusog lang na sila tingog pero hunghoy pa lang na. Pero mag-amigo, yapon mo din yung magagigala. So, padayon na 10 minutos sa cross-examination sa affirmative side gato sa negative side. Sir, ikaw na yung mga trabaho na yung mga tana, trabaho niya mo tubag. No, na objection, dahil moderator. Timer starts now. Una na kong pangutana. Una kong tanong, saan natin mababasa na ang Rebulto Maria sa Mr. Director, ang among tema is sila. Una lang ako. ang tanong ko, Mr. Moderator, objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Lagi. Excuse me, moderator's time. Katsa na itong time. Objection. Ang among tema is Jedan. Larawan sa mga santos. Pag ingon ka larawan sa mga santos, dawagan na ng mga larawan sa mga santos, una na mo ba sa Biblia ka ng larawan ni Santa Maria? Kumanon sa nato ni before ta magtapik ang larawan ni Santa Maria. So, ang iyang objection. Rebulto man ang atong topic. Rebulto yung topic natin. Rebulto rin Yes, correct. Alagi. mababasa sa Biblia. Nasaan po ang Rebulto ni Maria? Okay, tubag. Ang mabasa sa Biblia, si Santa Maria Santos, nga nang among gibuhaton ng rebulto. Ang tanong ko, correction, saan mababasa na ang Rebulto ni Maria Santos katawan sa Biblia? Tubag, balik ang pangutana. Ang mabasa sa Biblia, si Santa Maria Santos, o nagipabuhat ng rebulto. Saan mababasa sa Biblia na nag-utos ang Diyos na ipagawa ng Rebulto si Maria? Kung na ako'y nabasa na, tugon at suko sa Diyos ka, ipabuhat ang mga larawan sa mga banaan, apil at Santa Maria, at bitahon niyo mong inasawa. Moderator's view, katatong time. Dili makagupa sa iyang gibugan. Barugan. So ang imply niya na ang iya sayawa sumala sa ingon diri na naani niya ang magsulti og tinuod, na niya magsulti og pakak. Nya ina Bukson ko niya ba nga mabasa ba? Muna ako ang tubag sugay sa mabasa. Mabasa na ko sa Biblia Protestante, dili na mo ang Biblia. Kung na kayo mabasa, bitang so Biblia. ang iya tubag ay pasa. Challenge po, no? Okay. Nakakad. Rules tayo, rules. Mr. Moderator, ang nag-report sa tinuod, di siya mahal sa challenge. Okay, objection. Alas na ang mga larawan sa mga santo
po ang pinakain, no? Huwag po tayo mag-personal. Wala ka nag-personal. Kita ang titan lang ako ni mo, kinsay iya siyawa na itong lahat. As follow the rules. Kaya rules na lalo. Ikaw naman ang tawag ka ni gawa sa rules. Ha? Wala na kayo atong ang tawag ka ng topic. Okay, yeah. Basahan na ko. Ha? Sa Biblia, si Santa Maria Balaan. Ipili ko sa Diyos. Ito, pwede ako Okay. sa moderator's view, kakatong So, namin nabasa, si Santa Maria Tagalangit. So, nabasa niya ko, patayakot kasi karaban. Sunod na matana. Ang akong pangutana wala matubag, asa man sa Biblia, nga nagsugo ang Diyos nga himuang ribulto si Maria. Santos na gali! Wala sa Ito na gali ang imong maktan na Santos! moderator's view, kakatong time. Basahin mo sa Biblia. Nagtutos ang Diyos. Excuse me, mga magalatugay, paminaw. Moderator's time, ha? Ang naa sa tema, nga ang mga larawan sa mga santos, mga Diyos. So, ang tubag na, sa imong tubag, kay pagmuingon taog santos, apil na si Santa Maria. Mas hindi na ilutot ng pangalan. So, na iyang pasabot sa iya, ha? Mo na iyang pasabot sa iyang tubag. So, karon, Ingon nagdala kita sa larawan ng magdala ko sa kita sa larawan ng mga langit nun. Kaya ko sa Maria niya. Moderator's view. Mato yung tubag, kung mangita ka o nagpabuhat ba o larawan ni Santa Maria, naapil siya sa mga santos dito sa Langsitas na gikuha. So, kay para dili na malangan, may prosekta o laing pangutana. Ay, pangutana. Saan mababasa ng ribulto sa mga pulis? Ang mabasa sa Biblia na ang mga larawan sa mga santos yun. Asa sa Biblia nga ang ribulto santos. Ang atong topic dili larawan na kamukha. Kung hindi Ang term na ribulto, kusa na siya sa mga gaway sa mga larawan. ang first name Ayaw sa Brad. Ha? Palasyong aksenta, ha? Pantay na. Palasyos ang imong argument. Kaya na ang ibabasa ng larawan dito kanitana sa partikular. Ang atong term, ginamit di ang ribulto, kundi term na larawan. General. ang topic ribulto. Tanawan na. Ribulto lang. Okay, balik sa topic. Ang topic, ang mga larawan sa mga santos, mga Diyos sumala sa Biblia. Nakakay mo niya na ribulto lang? Larawan sa mga santos. Ay, laro na po tanin mong yato. Ano tayo ng ribulto diya sa Maganda kung iingon kami sa imo, pag muhisto ka larawan, raksada na kanan, kantong larawan, maribulto. Ang tsura, ang larawan, bisa mo siya mas larawan. objection. Ang akong pangutana, asa na sulat na ipabuhat sa Ginoo ang ribulto ni Maria matawgon pa santos. Balik. Ang atong tema, general rules. General ang tema gigamit, larawan o santos. Kung manon sa natong intimaharon, Brad, before mo itong mabasa Santa Maria o larawan o dili. Ang atong topic is general. So, biyak na pumunta sa rules. Ay, panaguyura ng imuhang. Ito ba, ganito ka ganina? Pagbigyan,
So ang iyang tubag, dili lang kay Santa Maria ang gisgutan, kaya sa kinatubog ang mga santos. Sige, proceed, huwag lang pangutana. Okay. Kaya nagputlo ka og Bible. Bible sa kabayan ng pat, no? Sabi mo, lumuhod si Samuel. Nagpagya ba? Di na kiluhod. Lumuhod ba si Samuel sa presensya ng Diyos o lumuhod siya sa ribulto? Nagluhod siya at tubangan sa ribulto, inaadito ang presensya sa Diyos. Kung ang ribulto ay presensya sa Diyos, dapat taluhuran. Ay, bisan pa lang presensya mo yun. Saan natin mababasa na kahit wala yung presensya ng Diyos sa ribulto, basahin mo! Kung naalagi, Sabi ko basahin mo! hindi ko na Personal attack na naman. Moderators Blue, ikat sa natong time. Bisa ko dito. Ako ano yung pagluhan ka tali. Personal attack na ginagawa ng asawa natin. Ano ba? Ang personal attack yan, ikaw naman yung nabugo ka. Gamay kay utok mo rin, personal attack. Di sinabi na Never to listen di ana sa imo. Sabi na na. Yun, imo ba rin utok ka? Explain. Kung sabi, tulong ang taga-unsa ng personal attack. Asa may Nagawa sa madaling ibig. Excuse me, Pagpahirapan. Asa may labaw niya. Tulong ang taga-unsa ng personal attack. Ikat sa time kaya Ako man niya, ikaw, tagaan tagaguras. Hindi, ano ba? Tagaan tagaguras. Tulong ang tagaan ng giging mo mga person attack. Pagin mo na po nga, iyak ka, ang bitawon niyo mong iyak ka siya, person attack ba rin? Hindi na person attack. Bakit di nasa ito ang argumento? Ang personal attack, alam mo yung bogo ka, kamay ka moto, di ka mutuon mo kay kulang imong ipon, di ka mutuon mo kay upaw ka, imo na ana, personal attack. Pero alam akong kiimang doon na ako'y mabasakan bitawon niyo mong iyak siya. Ako nasa ito ang argumento. Qualified. Kung na ako'y mabasagnitawan mo, di Di ba demonyo proseso ka. na itong tanong sa moderator? So, kamaon yung matikir mo dito. Teka na ito na, ang tinuan, challenge kay, imo magdunggay pahimugos, nga way mabasa. O niya siya, ingon siya, Wala na mas naagyoy mabasa. Naagyoy mabasa. Makaroon kay, imo magdunggay pahimugos nga wala, muna ni hatag siya vision. Sa akong nadoon ha, wala siyang maingon nga, direkta nga ikaw, demonyo ka. Iya lang ingon, admitahon ba o di. Bahagad yung mga demonyo. Dili man ka iya gawa diya. Ipa-admit man ana ba kumbaga arte sa kwan ba kay. Sumala pa sa gisgutan sa Biblia nga ang musulti og tinuod iya sa Dios. Ang musulti og bakak iya ginasyawa. So gidirekta na lang niya ba nga sayop ang imong gibarugan kay dinhi sa debate naagi moingon og tinuod naagi wala kay mao man ang debate pagpatumaw man is na matuoran. So karon Last question. laing pangutana kung dili tayo mo dawaton ang kondisyon, pasita sa laing pangutana para makapunta. Okay. Ang ribulto ni Kristo nga nagdupa, na ba ang presensya sa Diyos niya? Ribulto na gani Kristo. Na ba ang presensya sa Diyos? Naamang gani ang presensya sa Diyos sa ribulto sa mga nalawas. Pero mo sa mga Kristo. Kung sa mga itong may asa man ang itong lohika niya. Naamang gani ang presensya sa Diyos at binuhat nga ang hinatong sa nagkatong anak sa Diyos. Kung sa mga itong may asa man ang itong mga nalaban.
Next question. Next question. Alam ko lang kayo, naay nagreklamo, usap daw may mic. Ha? Ay, dili daw madungog. Dito, katanong tayo. Okay. Sige. Hello. Marinig na ba? Marinig na ba dyan? Okay. Next question. Ningon man ka nga ang presensya sa Dios sa ribulto ni Kristo. Asa na to mabasa nga ang presensya sa Dios sa ribulto ni Kristo nga nagdupa? Okay. Tubag. Si Kristo mismo ningon, niya, 2 or 3 of gathered name, I am the midst of them. How much more kung nayang larawan? How much more? Ay, filosofiya niya. Look, Kaya ako asa mababasa sa Biblia? Lagi. Saan mababasa sa Biblia na ang presensya ng Diyos nasa ribulto ni Kristo? Ni Hinias kaya sa pagbasa ng anong gisabot? Gamit ang lohika, ha? Gamit ang lohika. The fact na ang presensya sa Diyos naa sa mga kirubin, how much more sa iyang anak? So wala tayo mabasa. Nabasa gani yung sana kaya kanagin mo nila 2 or 3 gathering name, I am the midst of them. How much more sa iyang larawan? Ang atong kiistoryahan, ribulto. Nagibon ko lagi. Mababasa Gitubag na ka kanina. Gitubag na ka. Pagbigyan. Gigamita na ito ang lohika ba? Anak ka na mag-presensya. Kung na ay presensya ang Diyos diha sa duha ang kirubin, how much more sa iyang anak? Ang presensya daw sa Diyos na sa ribulto ngayon anak. Kung mahulog, magbuhat. Masasa? Asa man ang presensya na. Ay na problema ka, di ginaw na ihulo. Kamu na rin mga anak. Brad, ayaw magka-problema na pahol, hindi ka man na ihulog. Kamu rin masig pandabay, at kamu giman mo pala. Wala man ko maglabay yung Ay, wala pa salamat. Ano ba lang pa men? Follow up. Napit ay 30 seconds. Usa ka pangutana lang, usa ka pangutana. ano, di ba? Asa man nato mabasa nga na-introduce ang anak ng Diyos ng new economy of image. Mr. Moderator, before na ko dawat yung pangutana, i-provide yung nakatesismo. Asaman? Unsa daw nga katisismo, unsa nga naman na I-provide niya. Sa S2131, Sa S213, ano ba ka rin ibasa? basing itself on the mystery of the incarnate word, the seventh economical council at Nicaea 787 justified against the iconoclast the veneration of icons. Authorized by Veneration of icons! the Father of God, the angels, and all the saints by becoming incarnate. The Son of God introduced a new economy of image. Saan na mabasa daw? Sa Biblia? Okay, tubag. Pagmoto na pangutana, pinagis dokumento. Okay. Ang imong gikutlo na dokumento, na imong gikutlo-kutlo, wati mo tarong ng kutlo. Wati mo tarong ng kutlo. Nga naman, naamang may dokumento sa Iglesia Katolika, Brad. Nga kanang kiingon din na images, wala gi-adore. Lain ang adoration o veneration. Ang veneration, Brad, paghatag ng religious Wala homage, ko mawata na ay sa veneration. ito bagta ka. Ito bagta ka, Brad. Ha? Ito bagta ka. Asa Objection, Mr. Moderator. nag-introduce Mr. ng Moderator. new economy Mr. of Moderator. image. Hindi yung veneration. Lagi. Imo magikot. Moderator's time, moderator's time. Last na nga pangutana. Ang iyang pangutana, pinasubay sa katisismo nga iyang Ako, gikutlo. wala akong kabalo sa katesis mo. Sa
slide na lang. Ito na, katisismo. Catechism. 5, S213. Wala man ang katisismo nga is Sana, daghan maguglasig katisismo. Okay no. So, i-deny na to, ne? I-deny na to. Alang-alang mo yun yung kuliwan ng putos bulan. Okay. Dili. No more question. Deny na. Denied na to. Ako nga ikuha na ang katisismo ko. Kanang, Denied mo daw niya. Denied. Dili ba? ako Yung tayo, original na. Imo man ang ipangutana gani sa kuan. Kung wala kay original, unta gipaklaro na to ang catechism, kada klase catechism, catechism of Council of Trent, catechism of the Church, dagan mga klase mo na dili na to ma-identify kung asa na ang dokumento o verify sa isa. Ang kuan ana, ang atong himuon ani kay kana wala dili man sa kompleto ang details, murag dili na to siya magamit as proof. Pero kung naay katubag kanang bahin sa dokumento sa simbahan kay ang iyang gipahatag dokumento sa simbahan. So sa may katubag naman na yung gikuan dokumento sa simbahan. Last na ba kay time na last. Kanang kingon nimo nga dokumento sa simbahan, mura na ikunto-kunto ako asa naman naging pangkudlo na. Nada may dokumento din niyo. Katingala ko nimo nga S ang tawag alang sugod sa letter niya diri kay D. Ha? O niya, di mo magkaroon sa nakatisismo ha? Ha? Diba? Paano ito ipangita na kung unsa na? Kaya na ay declaration ng Council of Trent. Wala kay time, no? Denied. Alam, dili na kaya maputos-putos bulan yung ibasa. Ipabarog na lang niya ang iyang kuan, tubag anang imong katisismo sa ihapong katisismo. Niya. Mao ni ang giingon sa Council of Trent. Lang ha? Ikaw sa tayo sa moderator. O niya. Niya din eh. John 96, nagingon, moreover, that the images of Christ, of the Virgin Mother of God, and of the other saints are to be placed, retained, especially in the churches. And that due honor and veneration, not adoration, be extended to them, not that any divinity or virtue is believed to be in them. O sige, ibutang sa maong mga kasimbahanan, dili ingon nga nagtuo ni na maunay among Diyos o na ay gahong sa Diyos. Sunod, for which they are to be venerated, or that anything is to be petitioned from them, or that trust has been placed in images, as at one time was done by the Gentiles who placed their hope in idols. Wala kayo sa posisyon ito. Anong imo gibasa ako asa na magpapunit na? Time. So karon mosunod ang tawag na to og negative final rebuttal sa tema nga ang larawan sa mga santos Diyos sumala siya. So muna negative side, so muna siya 5 minutes, sunod ikaw 5 minutes sa tema nga ang mga larawan sa mga santos Diyos sumala sa Biblia. 5 minutes, start. Mga higalag, mga igsuon, ng atong amigo, nangita yung tawag sa paging ng saon niyang pagkusot. Nga naman, instead of ang iyang argument na kung gipanggamit niya nga setas mo, ihapat niya sa kuha, dapat pagwalak ni gamita, so nagpasabot nga nabukan ang iyang argumento sa iyang pagpabarok. Kung sa may iyang ihimo, ang iyang ihimo, naghimo siya naing argumento. Dito sa nipoko sa larawan ni Kristo o larawan ni Santa Maria, ipabasa niya sa Biblia. O niya, ang among topic is general term ang igamit, larawan sa mga santos. Wala kami nag-abto dito sa particular na mga larawan. So, karon, gusto niya ipabasa na ko, o niya, ako yung ipabasa na, hindi ko akong topiko. Gusto ko mag-stick sa ako ang topic, mana ako ang itubag niya, general term ang gigamit sa balaang kasulatan. Ano saman? Ang Diyos nagtugod sa mga larawan sa mga santos, nagdilit po sa mga larawan sa mga Diyos. Ikaduha nga punto, kung naa ang presensya sa Diyos, diha sa larawan sa mga kirubin, unsa naka sa larawan sa iyang anak. Dili ba kung saan nakada kong binuang kung mayroong ka nga sa kirubin yung wala sa anak? Di ba? O sa nakada kong insulto sa Diyos, ka naman, kay ang anak, iwan pa ni San Pablo, Colosas, Kapitulo 3, versikulo 11, siya anaa sa tanan. How much more na naa sa iya ang imahe?
ng atong amigo, ning kapod yung tawag siya, usaon niya paglubag ba, na makabawi siya sa mga argumento, apan napakyas o naparot ang atong higala ng pastor. Ano sa ning pundo ka ni, born again mo na siya, napakyas sa iya ang pagbarog na ang mga larawan sa mga santos Diyos. Nga naman, gikan paganina, never nakabasa ang akong kaadbang na ang larawan sa mga santos Diyos. Gani, sige siya uyon, di siya mudawat sa kondisyon. Ako, kung imo akong kondisyonan, niya tanaw na ako, mag-inuod ko, niya inuod po ka, mudawat ko. Nga naman, iba, at inuod lang, panamagahan sa Diyos, nakikalo magin siya na naapin, na amigo. Diyos na gani, himuon pa nimong santos. Ang santos larawan na sa mga balaang binuhat. Kung mainon ka na, kiling larawan na Diyos ni, tabla na nito o ka sa Kristo Diyos. Diba? Sama ni Bulok, Bil, Nipo, Astarot, mga mga Diyos, hindi mo itong matinuod na Diyos. Pero kiling larawan ni Kristo, kiling Kristo ang ginarawanan, Diyos o dili. Niingon ni mga Diyos na, usanak na bugal-bugal sa Diyos. Unya, nadismaya ko, nadismayaman ko, nagtuo man ko, sagad man ko na nakikatubad ang formal na nilalaman. Ang librong pagdadon. Nga naman, ebidensya kung baga ba, kinanay mo sa nilakil sa reglamento sa pangatarungan, kontra factum non valid argumento. Nga ang pamahayag, dili gani isandig kong mga ebidensya or musutak sa mga ebidensya, kanang klaseng pamahayag, dili amayang tuhan. Ang dili sa katubangan mo, ako ang masahon, iya ay bibit-bit mo po. O sa kada kong minsun na pagdilihin karon. O niya, ang mga sitas na iyang ipanggamit, Diyos, dili santos. Nga admitido siya, huwag nabasa, na kanang Diyos, santos na kanang santos Diyos. Eh wala may nabasa, so kining dibatiha sa first topic na mo, ang atong higala na parod ni ining maong debate. Nga sa katapusan, gusto na ko tutubagon itong duha ka argumento niya. Dili ka ta magbasa o di ka ta magpatamisyon. Di ka pasok ng tradisyon. Ang Biblia mismo nagsulti. Si San Pablo mismo. 30 seconds. Yeah. Basahin na ito, ha? Second Samuel 14. Ingon ni San Pablo, so then, brethren, stand firm and hold the traditions which were taught by us either by word or mouth or by letter. Ano ang tradisyon? History. Katapusan, Mr. Moderator. Ingon niya, di na ko napabasahan ng history. Ingon pa sa Biblia kung standing yapon. Job chapter 8 verse 8. Read the history books. Hindi mo ayaw? Ginoo ko yung tao ni mo. Sabi ko, ano ko gina o ikaw? Time. So, sunod mo ang affirmative final rebuttal. 5 minutes, timer. Start now. Sige, start. Otro na ko no, may ngapon sa tayo no. Wala ta diri mo ni para mag-away o Time sa time. Magduro. Kini. Nagpasalamat ko sa organizer si Sir R.J. Senyo para mahitabo niya yung atong pagtigom karon ano. Wala ko man entry mag-away ka o naalala ko rin, ang kuliwa, kung saan akong nasaktan, pinagi sa akong pagbasa. No? So, ang pagkaampit sa pagbasa o pag-unawa ng mga nabasa natin sa Ebanghelyo ng Diyos, ay hindi kailangang maraming libro. Hindi kinakailangang marami tayong libro na ilalagay diyan, no? Kasi binanggit niya na
insulto daw saya kasi notebook lang. No? Saka isang lumang Biblia. Ang kung hindi, pumunta ako rito para ipahayag kung ano ang naunawa ko ayon sa aking nabasa. Kumbaga, sa Tagalog, share ko sa lahat ng mga so, hindi dahil gusto kong wasakin yung Iglesia Katolika Romana. Wala akong isip na ganun. No? So, kanina, tinanong ko siya, saan nababasa na ang ribulto ni Kristo na nagbuka, yung nakadipa sa cross na ribulto na tinawag na Santos. So, dinatag yung na nasabi na kung meron tayong katawang ukol, larawang ukol sa lupa, meron tayong larawang ukol sa langit. So, natin tukoy dito. Ito yung body natin. So sa langit, bibigyan din tayo ng espiritu na katawang espiritual, no? Pinagpalagan na ribulto daw yun ang ukol sa lupa. Ang katawang ukol sa lupa is ito yung body natin, hindi yung ribulto, mga kaibigan. Miyo naman. Yung katawan natin, ito yung ukol sa lupa. Yung espiritual nating katawan, yun ang ukol sa langit. Diyos ko naman, ano ba naman yan? Patawarin. Pasensya na po, pasensya na po sa mga sinabi ko, humingi ako ng pasensya sa inyo, no? Kasi ang topic namin is ribulto. So, isa, no? Malinaw na wala siyang nasagot. Ang pagpagawa ng ribulto ni Maria, hindi niya nasagot, kundi yung larawang ukol sa lupa. Tayo yun. Oh. Sa 1 Corinto chapter 1 verse 2. Sa iglesia ng Diyos na nasa Corinto, sa makatuwid bagay, sa mga pinapaging banal kay Kristo. Ribulto pa ba ito? Hindi po ito ribulto. Mga tao po ito na pinapaging banal. Sa iglesia ng Diyos na nasa Corinto, sa mga katuwid bagay, sa mga pinapaging banal kay Kristo Jesus. Pinapaging banal tayo. Kayo, mga ate, mga kuya, mga lolo, mga lola, mga nanay, mga tatay. Tayo po ang pinapaging banal ni Kristo. Hindi po yung ribulto. Sus mio. Eto sabi sa 2 John 9 to 10. Ang sino mang nagpapatuloy at hindi nananahan sa aral ni Kristo ay hindi kinaroroonan ng Diyos. Ang nananahan ay kinaroroonan ng Ama, gayon din ng Anak. So, ang aral pala, hindi yung ribulto. Diyos po na mapatawara tayo mga kapatid. Pasensya na po kayo, ano? Hindi ko naman nais na. Wala sa isip ko sa akin, Catholic, no? Last word. Maraming salamat po sa pagtanggap ninyo sa akin dito at sa pakikinig. Ano? Maraming salamat po. At saka maraming salamat sa organizer, at sa ating moderator, at sa mga nandito lahat. Salamat po, mga kapatid. Okay, nahuman na ang tema nga gitukod ni Kristo sumala sa Biblia o standard ng mga referensya.
affirmative side, Sir R. Seno. O ang negative side, si Pastor Ros Casuna. So, unang 15 minutes, pwede humanon, pwede dili. Pagpabarog sa iyang tema. 15 minutes, timer, start. Mga higalang mga igsuon, natandog ko sa giingon sa tuwang higala nga ingon niya na wala siya man diri aron pagpindi kung dili aron pagpaambit. Nakalimot siguro siya ba nga debate niya ang ganihan. Kalimot siya ba? Okay lang kung tag-dialogue, pero debate mo niya ang yatuan. So naagin na yung ma-defeat, naagin mo daog. Ha? Ngayon pa niya, nagpaambit lang daw siya, subay daw sa iyang nasabtan. Prinsipyo ba sa Biblia, nasubay lang sa iyong nasabtan? Baba na yung prinsipyo sa mga apostol, ano niya? So, ikaw sa ka, 2 Pedro 3:16, kini mga gihatag sa Diyos kaniya, di matutan na yung diskutas na mga butang na yung diskutas na yung masulat. May mga butang niya mga nasudsabton na ituis mga walay alamat o mga matutuon sama sa nag-iimo sa ubang bayan sa kasulatan o sa ilan nagtukmod sa ilang kaugalingong kalaglagan. Mga dito gaghang mga libro naman kay dili pwede nga kung ang pangunahon na kaya kong i-implementar. Subay sa mga libro ni ang ipangbasa. Dili ka nagbubuog nagkasubay sa itong ibasa ang bukbok. Ha? Wala magbitbit ka o tawag anang libro. O niya, ingat pa niya, based daw sa iyang pagkaunawa. Kinsa man ka, kinsa ko. Na masabot-sabot na may untag, we are the authority to interpret the Holy Scripture? No! Maunang mabasa pag mga libro, aron pagpadayagan kini na interpretation tama ni aron dili pa malaglag. Tanawa ng Supreme Court. Ang Supreme Court, before mo interpret ang mga tawag ng mga hukom, naana sila yung basis ng mga previous na mga judgments. Mapo din ako. Nagbasag mga libro, na ating mga libro pagbasihan, aron pagpadayagan kini hinimo-himo. Ikaapat nga punto, at walang pang balikan kadali, Mr. Moderator, itong giingon niya na dili daw po larawan na ganyan diskutan. Diba? Naaba na yung larawan. Ay, larawan na general term. Pwedeng taong kinanyuan. Pwede po na personal. Pwede. Ang iyang pagsabot, ikuto ba nito? Pinaingon niya, ang mga banal, ang mga tao, tama man na. Pero katong ilang mga larawan, dili tawagong na banal, lain man ang holy o sacred. Ang term na holy, it refers to the person. Pag ingon ka ng sacred, it refers to a thing. Mga butang. So, kini, sacred nga naman, balaan maning butang. Kay ang kinarawanan, holy man, na maotong mga santos. Ano yung mga santos sa itong higala eh? Okay, yan. Bubarog na ko sa itong ang argumento. Ang second topic na mo is about the Church of Christ is the Catholic Church. Ang simbahan Katoliko, ginugod ni Kristong Iglesia. O niya, sumala sa Biblia o sa mga standard na mga referensya. Anong bubuhatan na itong standard na mga referensya? Kaya na ay mga butang na naa sa Biblia na dili klaro. Panalitan, kanang gingon sa ni Propeta Elias na puto manlupad, puto manlutaw. Di na ka makabasa ng barang ng aeroplano. Muna mabasa sa story, ang tanawo ni mga kini, kanang gingon na mulupad aeroplano na, kanang gingon na mulutaw parko na. Sumauna, na basa tag Biblia, basa po tag kasaysayan. Nga naman, kay ang Biblia o kasaysayan, dili yun na managsumpaki. Ang Biblia, nagtudlo o divine law. Ang referensya, nagtudlo o secular truth. Divine truth o secular truth, dili pinimahitabo na magkasumpaki. Okay, so, marayon na. Sa atong topic is simbahan ni Kristo. Ang Iglesia Katolika Apostolika Romana, mao ang Iglesia gitugod ni Kristo. Pag ingon ka ng Iglesia from the Hebrew word Ecclesia, from the Greek word
tawag, it is an assembly of people called out by God. Sabi ko saya pa na, katiguman sa mga tao na ang Diyos mismo ang natawag. Ano? Kaya na ang may mga katiguman ang mga tawag aning tao na dili Diyos ang natawag, pagalitan. Barangay hall, na may panagtigong din na, hindi man Diyos tawag, nagtawag anak, kung dili ang kapitan. Sa City Hall, dili man ang Diyos nagtawag anak, kung dili ang vice mayor man. So, dili siya matawag kasimbahan. Matawag kasimbahan ang kapunungan sa mga tao, gitawag na sa Diyos. Kaya, kini bang Iglesia Katolika Apostolika Romana, maubali ang katawhan na tinawag sa Diyos. Ang tubag mga higalag mga igsuon, mao, nga naman, dihang si Kristo nagtukod sa iglesia. Niya, basahon nato. St. Matthew, chapter 16, o San Mateo, kapitulo 16, versikulo 17. Kung sa gingon ni Ginoong si Kristo. 18. Busa, sultihan ko ikaw si Pedro, o ibabaw ni ining bato, tukurin ko ang akong iglesia. Kaya dagang kimang ko na ni, ako kay Brados, ningni ko na to, kasi kusap ko sa mga kun. Ang yung ko na ang niangkon na almost 38 to 64,000 Christian denominations. Ano naman ko makiwag man manli, wala ginanglan ni Kristo ang iyang iglesia sa iyang ginoo ang iyang iglesia. Kay wala man nangali, tutob lang batalinha. Kay wala man ni pwede lang kung si Santisa na ay giyon nga tawag claiming and proving are two different things. Ang buti pasabot, ang angkon o ang pagmamatuod duhana ka managlahing butang. Kay daghan man ang nag-angkon ni ining butang na wala nganli, mao nang kinahanglan nato tagaan o pamatuod na kanang bundok kanang katiguman sa mga tao na wala niyang nganli ang pangalan ana Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Giyon sa mga pagpre ang Katoliko na una rason pag-ingon ni Kristo exhortes sa tuwang pinulungan bisan ang gamahaan sa impierno, di kayo't nakabuntog din. Remember ako ang giingon, simbahan katiguman sa mga tao nga ang Diyos ang nagtawag. So ang buti pasabot, from the time sa iyang pagtukod, pagtawag aning mga tawhana, wala ni mabugtog, gikan sa iyang panahon, hangtod karon. Ang buti pasabot, nag-exist kining maong simbahana. Ang buti pasabot nga nag-exist, ka na bang naglungtad, makita, dayag, na makita nga kanang simbahan na mag-iinon sa San Mateo 16-18, naglawig na ang tilaw. Hantod karon na ang maong simbahan. Kay na ang mga maong simbahan, unsa man ang mag-ila sa mga istoryan anang simbahan. Unsa may ngalan nag-iila sa tawag anang mga istoryan anang simbahan. Ito ang tawag basahon niya. The book of knowledge, ito ang kadali lang ha, ito ang basahon, mas maayo manan, ito ang yung kutlungon ang gitawag ko na nakasulat. Yan. Okay? Yan. The book of knowledge, volume 6, page 35. 26, rather. Ang tanang kakristyanuhan sakop lamang sa usa ka kristyanong pundok nga mauning katolikong simbahan na magsukat ang iyang kasaysayan balik sa mga apostol. Karon, nganong masukatan ang iyang kasaysayan balik sa mga apostol? The World Almanac in Book of Facts, edition 1999.
Ini book of facts according to Attorney Norma Chung sa page 692, nag-ingon, Roman Catholics traditionally founded by Jesus who named Saint Peter the first vicar. Sige nga, ang Romano Katolikong simbahan traditionally gitukod ni Jesus nga nagtudlo kang Pedro nga maoy iyang unang representante. Mao nga kanang simbahan na naa sa San Mateo 16:18 na wala nga giklaro na sa kasaysayan. Kaon sa man nga kanang simbahan na Katoliko ng simbahan. Mabita ang mga istorya nag-ingon, si San Pablo Katolikong ebanghilista, si San Pedro unang Katolikong papa. Nga may mga sila na nabasa ba na sa gitawag og Biblia? Dili man na tawag anang history sa mga apostolos ng Biblia. Ang Biblia, history of salvation na. So, ang focus si Kristo, dili ang mga apostol. O nagkakto mga libro sa mga apostol na sulat sa mga dagko ng mga kasaysayan. So, si Kristo katulad ng iglesia, o kanang iglesyahan naglawin until now, na naman ingon pa niya, I am be with you always till the end of time. Ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalimutan. Kung ang iglesia sa mga iyang so napasabot ka kanang iglesia nagpabili naglawig o sumala pa sa kasaysayan kanang iglesia mao ang iglesia Katolika Apostolika Romana. Sa San Mateo 16:18, wa niyang nganli ang maong iglesia. So ang mga sitas iyang ginganlan. Ginganlan man niya ang kanang simbahan Katoliko. Pero sa laing sitas. Pero kanang pagtukod niya, wag magsapagtukod og ngalan ang iyang gitukod simbahan man. Wa niya nganli aron ang umaabot makaila nga kanang maong simbahan iya ni Kristo pinaagi sa inang pagtan-aw sa mga timaan. Niiling maong simbahan na kanang simbahan na iya ni Kristo. Kaya maabot na panahon, nadaghan ang buto ng mga simbahan, nagwali, magbitbit o Kristo, magbitbit o Biblia, apan nagpabilin nga dili iya ni Kristo. Luyo sa ilang pagwali, pagbitbit sa Biblia. Kay usa lamang kay iglesia dito po ni Kristo na maunang sang iglesia Katolika, Apostolika, Romana. Pag maingon tag Romano Katoliko simbahan, refer na sa Santa Iglesia Katolika, Apostolika, Romana. Kung maingon tag Romano Katoliko simbahan, refer na sa Katolikong simbahan or the Catholic Church or refer na sa one Holy Church. So, gikan kaniadto hangtod karon usa lang kasimbahan ang naglawig, walay lain ang Santa Iglesia Katolika, Apostolika, Romana. Makita nato ang panahon, ang presenting Pedro sa karon na panahon na mauning atong Santo Papa, Papa Francisco, kasi man ang successor ni San Pedro. Timaan na ang simbahan ni Kristo, wa mamakak si Kristo nga magpabilig na maglawig. Gikan sa pagsugod until now, na naman, nga nang kinahanglan ang magpabilig na maglawig, kay buot niya ang tanang tao maluwas. Manangaan ang simbahan. Dili pwede nga mawala ang simbahan. Na naman, tungod kay ang katuyuan ni Kristo sa pagtukod sa iglesia, mauman ang kaluwasan. Kung ang iglesia sa nato, nag-edad pag 50 years old, 100 years old, 200, 300, 500, dili na mao ang iglesia dito po Kristo. Kaya ang iglesia dito po ni Kristo, naglawig. Almost 2,000 years old na. Kaya kung ato ang tanawang 2019 minus 33, ang namatay si Kristo, 33 man. So 1,986, kuha ko masayo. Ang tuig sa simbahan na iya ni Kristo. So kung naay simbahan ka rin, mamaingon, kining simbahan na iya ni Kristo, o niya pagkahuman, ang edad 100 years old ba? Bugos na, baka nga. Sa ikang brad, kaya bagong natulog, hindi magkaroon sa tuiga. Samot, iya. Kini mga tao na nakikumpetensya ang Kristo. Ano man?
Si Kristo nagtungod ng iglesia. Kanya kini mga tawanan, nakikompetensya. Kanya ang pait pa, kaya ipagkaon pa nila ang pulong ni Kristo. Dito ang Kristo. Again, o sa lamang kay iglesia dito po si Kristo. O kanang iglesia, maunang simbahang Katoliko, Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana. Sa paabuto na po ang pagkongres ng katambay sa buwang ibarugan. Okay, musunod na wada ang cross-examination. Ang tema, balikon ako, ang Romano Katolikong Simbahan, mao ang matuod na iglesia nga gitukod ni Kristo sumala sa Biblia o standard na mga referensya. So ang mangutana, si Sir Pastor Ros Casuna, tagaan na to 10 minutes sa iyang cross-examination. Sugod sa unang pangutana, Brad. Ang una na akong pangutana, simple lang, no? Pangutana ng mga sekta. Saan mababasa sa Biblia na tinawag na Roman Catholic Church o Holy Roman Apostolic Catholic Church ang itinayo ni Kristo sa Mateo 16:18? Yeah. Kung masin naminaw ni natong bigos sa kahayan, ha? Di ba yung ganina kung naminaw ka, pagpukod ni Kristo ang iglesia, wa niya ha? Kanang one Holy Catholic Apostolic Church nalana sa iglesia dito po ni Kristo. Naaibigan ko sa Kristo, one Holy Catholic Church, wala kong yung kanina, na kanang one Holy Catholic Church, na one Holy Catholic Apostolic Roman Church. Next question. Next question, no? So, wala'y pangalan. Alam ko, ito ang legali. Alam ko mga question. Next question. Mabandrian. Ang early Christians nga gitawag sa pangalan nila na Eastern Orthodox Church. Doon na sa kabuk. Ang isa, Oriental Orthodox Church. No? So, kinsay na una? Ang Holy Apostolica Romana, Santa Romana Katolika o ang Eastern Orthodox Church. Kinsay na una sa iba? Wala siya na question mahitungod sa tinuod man ng Katoliko o dili ang iyang problema ano asa tinuod ang Eastern o Oriental. Ano yan, Brad? Ang because there is only
topic, Brad. Kung auna nga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana iya ni Kristo, ito po ni Kristo, before ano siya. Lain naman nakatopic. Moderator speak, moderator speak. Excuse me ha. Excuse me, time sa cut sa time. Ang iyang pangutana, giingon niya nagpasabot man ni Brad nga kung kinsa ang founder sa mga simbahan or kung mag-isgot man magtaog ka ng muingon kasi Brad nawala na ta sa tema kaya tong tema ni Cancel na lang. Sa Pabinaw yun, nawala. isulod ang tema ang pangutana dito sa tema nga Katolikong simbahan mao ang iglesia ang gitukod ni Kristo sumama cancel sa na lang. Biblia sa Santa Diferensya. Sunod ang Kaso pangutana. niya pangutana, ang mga early Christians ba ay mga banal? Ang mga elected sa mga banal? Yes. Thank you. Ang mga naas gawas anak o mga dili banal. Sunod nga pangutana, no? Hmm. Ang mga pari o obispo ba sa mga unang Christian mga banal? Yes. So, Katoliko na ha? Huwag na po na. kung sa'yo panagot, anong pakahulugan ng terminong banal ayon sa iyo? Okay. Pag mingon ka o term na banal, ito sa general term. Pwede mag-refer sa person, pwede po mag-refer sa things. Ang term na holy refers to a person na What is a holy? Ito magalit Excuse me, ayaw ko na kaya gidefine yan. Uta naman ka kung sa ang huli. Iyan gidefine ang huli para yung masabtan kung kung sa ang tubagan ng pag-define sa huli. Pamanasa siya before ni Marisot na na. Pag may nung taong banal or holy, ang tao na nahiusa o natighiusa sa Diyos. Nga nakadawat o grasya, nagikan sa Diyos. O ang mga pari o mga obispo kani adto nakadawat sa grasya sa Diyos. Why mga pastor atong panahon na? Di sa kaya kay wa kinabutan na. Follow up na. Oh, sige na. So, laro pangutana sa Acts 11:26, no? Ningon man ka nga sa Mateo 16:18 gitukod ni Kristo ang Roman Catholic Church, no? Sa Acts 11:26, unsa may gitukod diri? Pareho ra ba gyapon dito sa kan? Mr. Moderator, objection sa. Dapat ang iyang kubakon sa tuma. Ang iyang kubakon kini ako ang gipamahayag. Naghimo makag-ino pastor. Question man. Ay, Question Rescue. Brad, ipaklaro ang pangutana kung muhaon ba ni sa tema unsa may ka nakapadulungan sa pangutana sa imong premise. Kilo lang ngayon, kilo ng Acts 11:26. Lain na ito kudre. Mr. Moderator. Lain ni siya sa Mateo 16:18. Objection, Mr. Moderator. Huwag ko magamit anak asitas. Kung auna ang mga setas kong ipaggamit, ang mga reference akong ipaggamit, yung mga adtuan ako, pagkita mahuman ng isa ito ng taglahin. So representation ako, bitaon ako na, no? So question naman, sige naman ka. Mga kanina, panutan ako, kung auna ang ako ang gibarugan, minaagi sa imong pag-cross, una ka mga taglahin, kinuha, hindi ka mahuman anak. Naguba na ba na ako? Kaya Kasi na ba? wala bang kamihan ng pangalan sa Mateo 16:18? Kaya naman ginanli. Oh, pidili RCC. Dili, nasa ano? No, sekretor. Imong gi-claim sa Catholic na ato 16:18 ang RCC. Pero wala'y pangalan imong giyon. Eh, baka sila tukod ng galang galing. Giyon sa manila pag-claim nga wala may Oh, pangalan. kanina. Awagin na nina sa pagbarog niya kanina. Giyon sa mga ko pag-claim muna sa giingon ni Kristo, et fortes entre non prevalent siya. Even the gates of hell shall not prevail against it. Gikan sa pagkatukod ang kilalang iskang simana. O sumala pa sa dapat question ka inline sa kong gisulti. Okay, follow up mo na, follow up. Pass na lang ako. Pass na lang ako. Okay, magkasunod. So, undahan mo yung pangutana. Mag-proceed ka sa imuhang stand na Mr. Nahurot niya mong tanan. nahurot na. Nahurot niya, iwa pa naman. Sige. Gusto mo nila gubaw na so ang iyang stand. So sa representation ako, gubaw na ako.
So, dili na niya tiwason ang iyang cross-examination, so mo-proceed ka. So, ang iyang cross-examination, dili na niya padayon. Kaya pwede man mo padayon, pwede po dili. So, dili na hotdol yung oras. So, mo padayon ta, ang sunod karon negative stand by Pastor Ros Casona. Ang tema, iya inigar na ang Romano kadlong simbahan matuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo sumala sa Biblia og standard nga mga referensya. Iya ning gubon, iya ning inigar nga dili ni tinuod. Tagaan og oras nga 10 minutes. Akala ko ba 15? Ay, pan man eh. Rebuttal man eh. Rebuttal man eh mo pag mag-cross examination rebuttal 10. Ang Di ba mo represent pang kusang stand para gubaon? Gini siya may stop siya no. Siya may naguna og stand, di ba? Di, pa na siya. Anak ko sa speech na Pagkauman nag-question ko. Karon ako na po di represent mo barog. Oo, walang pa siya. Di ba? So 15 ang barog, di ba? 10 na lang kay negative side man ka. Negative side man ka. Kaganina sa larawan, So ang affirmative 15. 50 kay Ang negative, ang negative. Ang rebuttal naman lang mo sa So iya. pero kung ganiha, pareho man lagi. Dili 10 to ya kay na. 10 ra to. sige, Di ba? 10 Mr. Moderator. Kasi santo ni si Pastor ba nga nagbininta ata. Kanina, 15 imo ganina, 10 ako. 10 ra to. 10 ra. Pero 15 ako, 10 imo. Pero kung malayo ang yapon naman sa ako 15 ka ako. Okay. Sige. Sugot panigar man katolikong simbahan na mao ang gitukod na iglesia ni Kristo sumagulo sa Biblia. So ang oras 10 minutes. Brad. May hapos otro. Sa Ono Corinto, no? So, diretso na ako kay 10 minutes, wala na paspasan na. Ono Corinto, chapter 1, verse 2. Sa iglesia ng Diyos na nasa Corinto sa mga tuwid bagay sa mga pinapaging banal kay Kristo Jesus. So, mga banal ang mga ito. No? Sa Hebreo 3.1, Hebreo 3.1, para kasi babasa ako sa notebook. Gagalit yung isa daw. So, babasa tayo sa Biblia. No? Hebrew 3:1. Kaya, mga banal na kapatid. So, banal pala talaga, no? Yung mga early Christians, mga banal, no? So, kung inaangkin na ito, sabihin ang Catholic banal. Palakpak! Mga sinuhulan! Okay, no? So, ang banal, walang dungis, walang kapintasan, malinis, malayo sa karumihan. Tama hindi? Okay, so mangayon sila, di ba? Basa tayo reference, no? Kaya akong reference, wala na ako inihingon nga authenticated na siya o kumpirmado nga, no? Kaya wala ba, sama sa iyang gingon, wala ko dalang libro, no? So ako lang gikuha ang pangalan sa libro o ang writer ng page, no? Mr. Moderator, objection sa Mr. Moderator. Before sa ikat sa time ka para dili. Cut ang time, 8 minutes and 16 seconds. Kung dili na authenticated ang imong gigamit, ayo gamita. Ikaw na ganang imong dili authenticated. Ang bote pasabot, dili pwede nimo nga magamit as muhang reference. Agi-refer lang ako sa moderator. Okay, object ko. Sandali lang. Object ko. Sandali. Mr. Moderator, dili ipagamit ano kay iya ang tawag na Nag-lock sa anin, nag-lock. Dili. Nag-lock sa anin. Mr. Kasuna.
Wala kitawag yung ikahadlukan. Ang point man ako, madili yung mahito ka sa mas takas niya. Ayaw ganito. Lagi. Pasuntiyon lagi ka. Lagi. Pasuntiyon lagi ka. Ang point na ko dili karon, ayaw tagamit og butang na dili di ay authentic. Akong giingon, wala sa Biblia o standard ng mga referensya. So, iyang inigar, unya, kung inigar, ang atong gamiton, ipaklaro nga, ang atong gamiton, kining standard nga reference nga, kanang ipaklaro na brad, kanang ingon mo nga, kanang dili o basi kanang Modern Times and Living Past by Henry W. I-search lang ninyo kay kabal ko. Dili mo pwede pa-search ulit. Gibugal ka ha? Mr. Moderator, dili mo na meta mo magudana kung natunga na siyang ialaw, dili magud nato. Author o ang tawag anang libro, dili gihapon sa masaligan kay ikaw yung nag-ingat nga dili na siya authenticated. So adto ka ni. Dili kasi kadlong ka na kung gusto na ko authenticated. Okay, ang gusto na ini ha nga para ang imong gikot nga standard na reference makasiguro siya nga mao ginay authentic nga nakasulat dito. Kanya dili siya ko na. So ang atong imo ani Wala ka, sunod ka nito mag-debate gani Brad, magdagi imuhang bala. Mao gani ang kakong gikot ang book no book ni Modern Times and Living Past. Sige, Mr. Moderator. Sige. So padayon ta. So padayon iyag kung simong kuan idawat na sa affirmative side nga gamiton nimo na siya nga gikan sa mulot gikan sa Google nga referensya. Sige, gikan sa Wikipedia ba to? Wikipedia? Oh, gikan sa Wikipedia. So, padayon na kay 8 minutes and 16 seconds. So, sa
Isa naman yung ato. Timer stop, timer stop. Ang atong topic, Mr. Casona, inigarni mo ang Iglesia Catholic o kaya manatili iya ni Cristo, ayaw pag atong Iglesia na, ito naman po ng topic. Igo! Pwede ba mo yun? So, pwede ko may istorya. Ko, Sakto na ito! wala man ko mara diri para budaog, no? Ay, Kasi di ba, di ba? ako po siya. Ang kunan ba ni mga dili ka makanika sa mga kaduwang topic kay Brad Tumutan Tagana? Ang atong topic, inquisition. Sige, kung sa imong gusto, sige. Okay lang. Dili, ikaw ba, ikaw? Kung ako, no? Ang early Christians manggod, banal. So, kung ang ka, wag ko na ikaw ang early Christians, kayo ang early Christians, dapat banal kayo. Brad. Di ba tama yan? Inquisition na magod na is. Ang atong tema diri simbahan. Banal yan pa sa excuse me. Wala ta magtema din kung naabay neta mong dili maayo diha o maayo alang gihimo. Ang atong pamatud-an din og imong inigar nga kanang Iglesia Katolika Apostolika nga dili no sa dagan katulunan. Diri sa tasa pundasyon ha. Atong laron kay para di ta masima kay layo na katagtan abot ang inquisition. Kanang inquisition katunang mga history nga nahitabo sa simbahan. Guys, kasi man siya masagot, no? Itinayin na lang na ako ng last topic, no? Para ko si RJ Senyo na siya na ang daw. Kay hindi man ako ikaw na! Excuse me, banal ka banal! Excuse me, nga akong gigawas, ang emphasis mine! Mr. Kasi gusto na akong ipakita sa mga tao nga ang Iglesia Katolika Romana, dili banal! Nga nang mga Sige, para matuloy ito ng tawag ka ng ipadaw na iyang debate. Wala na sa amo ang tema ang iyahang diskutan. Pero sige, padayon. para bungkag ang banal ba mapatayo tao? Ang banal gusto mo tao? Gusto mo ang tao? Nga ang gisunog man? Kay, dili mohaon sa doktrina sa Roman Catholic Church ang ilahang doktrina, ang ilang paniwala. Kung pakop sila sa Inquisition o gipangtambog sa apoy, no? Buhi nga tao, gitambog sa apoy, no? Maka-Diyos ba yan? Makatao ba yan? Banal ba yan? Ha? Sa Inquisition, ang daming pinatay. Basahan ko kayo, ha?
nagsabi, panahon na Inquisition ha, ay nagsabi, sa panahon nito, kaya ay nagsabi ng 8,800 na mga taong buhay. Nag-isa po yung mga taong buhay. Gawain ba ito ng Diyos? Hanggang sa mamatay ay 291,456. At sa lalong maliwanag na sabi, ang kabuuan ng lahat ng inyong ipinabilanggo pinahirapan hanggang mamatay, mga buhay na tao inihagi sa nagniningas at nagbabagang apoy ay umabot sa 350 4,207 tao sa Espanya lamang. Oh, sorry no. Huwag po kayo magalit. Dumal, sabi ni Pastor pare nyo to, karumal dumal in the sight of God. Puro mo yan. Pare mismo nagsabi na ang kasalanan ng Katolik ay karumal-dumal sa mata ng Diyos. No? So huwag po kayong magalit sa akin mga kapatid. No? History. No? So, hindi naman ako pumunta rito para manalo sa debate. Kung hindi gusto ko lang may pahayag sa mga kasama natin dito
po kayo, mahal ko po kayo. Ah, God bless po. Salamat po. Salamat. Okay. Okay. So, karon musunod ang cross-examination. Ito sa iyang gipabarog. So, bago sa cross-examination, so, ang tema dapat unta nga ang Romano Katolikong Simbahan mao ang matuod nga iglesia, pero gidawat man sa tungkuan nga nigawas sa tema nga balaan ba ang simbahan? Nabot na ang tema nga balaan ang simbahan. So, kanang examination, pero gidawat naman kuan kayo. Ano kumbaga kanang nilis na tema, pero sige lang kay gidawat man. Susunod ang cross-examination nga 10 minutes. 10 minutes. Okay. 10 minutes. So, timer starts now. Okay. Una ka na, Brad. Iwag man yung siguro. Roma ang Vatican o ang Empire o nagsama na. Ang hinungdan sa Inquisition, kung ang dogma sa katao, Objection, doon mo parehas sa dogma sa Objection. Present time, excuse me. Objection. Objection. Ano pumunta na siya kayo? Ulit. Ha? Ulit. Niya. Kinto may inquisition na gideclare ni Ferdinand, King Ferdinand of Venezuela. Iba ito king. Ang sabi dito, no? Pwede Ako ang simbahan. ang Diyos ang iingot, sa gawas ang Diyos ang kahapon. Kinsa man ang mo execute sa taong ihawon o patsyon. Ang Ang Diyos, gobyerno o ang simbahan? ang Diyos. Ako talaga sa Diyos. May inquisition man ang atong gisgutan. Bible lang atong gisgutan. Dili ba sa inquisition ba? Ha? Kinsa man ang mo execute? Ang gobyerno o ang simbahan? Ang gobyerno sa Inquisition. Ang gobyerno, dili ang simbahan.
Mana po. Ang po lahat mana po. Okay, lain pangutanan. Lain pangutanan. Pag abot dito sa imposition, imposition ng topic, wala namang bukay, wala namang may maanak na kinain ng patay. Okay. Ang rason pa meron na kung ilang ipatay tungkol kay rebelde sa gobyerno o rebelde sa simbahan? Mas one set of the coin na. Pagka mag-conform sa Catholic dogmas, heresy. Pagka heresy, takpon ka, patyon, sunodin. Okay. So, pag ingon of heresy, as far as this River is concerned, o yun ka na ang pinagabugad kasi yung ihatang simbahan, excommunication. Oh, sige, baka pa na yung So, dili ka pamatay. Ha? Pero, tinaw, Saktan! Pakawilan, pero ang katotohanan, matibay! Next question. Hindi mo naman Catholic dogma, pag hindi ka conform sa Catholic dogma, you are a heresy. Pagka heresy, holy ka, papatay ka, sugin ka. Okay. So, pag pili ka pa sa Catholic dogma, May ginawa. gusto lang ko mahibaw-an ba kung unsa mo na pagbasa ng imong gibasa. Ang akong pangutana simple, naghukot pa ang gobyerno na mo-early execute ipatulunan ang Catholic dogma. Dili, pagtulog. At the stake in Spain, the Inquisition at press most heavily upon the Jews. After 2,000 of them had been burned to death, and many others have suffered mighty punishment. The Jews were expelled from the country. More than half a million were forced to leave Spain. Dili na. Lagi ingon dito na the church commands and give an order to the government to execute those heretics. Katuwiran po Ayaw dumadumagi ng imong gibasa. Ayaw dumadumagi. Dahil na siya give an order to execute those people who are heretics. Church to be Tinawa kayo na yung English. Tinawa kayo ang English. Pero mas dito strictly
Di ayaw ko tuloy. Ako pa na ka nag-deny. Ako naman pala itong magalang. Di panahon ako sa pakutan na ron. So, dinilay ni mo nga ang dogma ang problema. Namatala ka na ko? Namatala ka sa kuha? Murag vaccine di ba nga, ang referent mo na nga, oy, ang panahon Ay, pinipilit ka! Pinipilit ka! Balik! Aray mo mga kasulat! Okay. Moderators time. Ang iyang ipangutana nga kana bang Inquisition na ba na kalabutan dito sa first, second, ug Third third century. Nawala din ko century ni nag-umpisa. Nakakawala! Kalabutan sa? Wala butan Wala. Okay. Next. Kinin first century Christians. O yun ka na, katulikon eh. Pili ko mo yun, wabay nakasulat. Hindi ka mo yun. Wabay nakasulat. Kaya nakasulat. Kung na kayo mabasa sa katulik. Asan sa text? Catholic Bible. Okay, basta. Alam ko na yan. Reference. Ha? Reference. Okay. Pili pa rin mo Biblia. Siyempre, Catholic reference, bias. Ano lang naman yun? Si Catholic reference. Reference yan eh. Standard reference. Catholic reference. Okay. So last na siya ako, gawin tayo oras. Okay. Last na Last na. pagkaroon. Okay. Ingon niya. Wala daw kung kayo mabasa. Manalo ko yung mabasa sa Catholic version. Kung na ako'y mabasa sa Biblia kasi Kristo may ingon nagkaamong pasakot mo sa One Holy Catholic Church. At bitawin mo kami Biblia. Basa ang Holy Apostolic, Biblia. Holy Apostolic Catholic Church ang Basta One Holy Catholic Church. Oh, sige, basa. Kung na yung mabasa. Biblia. So last na siya ako, gawin tayo oras. Last na to. Yung Biblia ha, Biblia Protestante, dili ni Biblia Katoliko. Para dili bayad. Ay, sa padawat sa tunga bildis siya. Di. Silent Mencius. Ye, my chosen people of Jews, are now my noted I have other sheep beside you, even the Gentiles which are not of your fold, but you shall have a fold of their own, a more famous church than yours. These must I earlobe bring home out of the waste deserts of the world, and they shall hear the voice of my gospel, and by the power thereof shall be united into one body of church with you. So as Jews and Gentiles shall make up one holy Catholic Church under me, therefore one only head. Pwede mabasa. Okay, Pwede ikipasa. mabasa. As moderator, alin nila sa
galing ito. Okay, maintindihan natin sa Ibig sabihin, ano magod ang iyang palusot na gusto niya original. Palusot niya. Kalusot. Ha? Palusot nito. Ang original niyo. Mauna mo ito na gusto niya original. Taga ang original hindi ka pa lumabasa. basa. Iya palusot. Tawag kay para price ni dili niya dawaton. Kaya taga ang original dili makabasa ang original. So, ikaw mo basa para Wala ko mabasa na to. sila. O yan, kumabasa na ko. Basa ka ni. Ha? Basa. O yan, wala ko. Ang bitaw na yun mo. Basa. Iya ka siya ba? Ha? Ha? Ito na laptop na po. Okay, dante. Mo prosita para makaurong ta kay pwede niyo na gamiton dito sa inyo final rebuttal. Okay? So padayon ta. Ang namuhatag og final rebuttal human naman sa cross examination. Padayon ta sa final rebuttal nimo sa kini nga tema 5 minutes. 5 minutes, siya po sunod 5 minutes. Muna yung final rebuttal sa tema nga ano katolikong simbahan mo mao ang ang iglesia nga gitukod ni Kristo sumala sa Biblia og standard na referensya as negative side. 5 minutes. Okay. Start. Oh, may hapon no. Sa mga Katoliko, ay alam mo kanain no. Story-storya ra man niya to ano. Pahayagan ng Katoliko. Okay lang ba? Okay lang. Ano nyo yan, opinion nyo yan. Okay lang, okay lang. Okay lang na. So, akong gipatunayan, no, kaganiha, pinapatunayan ko kanina, na ang kalibig sa ilang tunay na lesya na itunayo sa Mateo 16:18. Bakit? Wala din namang nakasulat sa Mateo 16:18 na tinawag itong Apostolika Romana, no? Saka isa pa, ang early Christians, mga banal na tao na sila, no? Ang mga banal na tao, malinis, walang dungis, walang katuntasan. Malayo sa karamihan, ano? So, alam naman natin ang church ngayon sa binasa ko na hindi mo talaga masasabing banal, ano? Kaya, ang mag-aangkin na church na sunod dapat ipakita niya sa gawa, ano? Ipakita niya kung paano siya kabanal, no? Ang sabi ng Diyos, mga
banal. Sabi ni Kristo, pinabanal ko ang aking sarili upang kayo naman ay mangagsisunod. No? Para magpakabanal. So, kung ang kahit nga ngayon may mga scandals. Alam naman natin lahat yan, ano? Lahat naman tayo nakakalam yan sa mga scandals. Pero, okay lang din. Kung tinatanggap nyo pa rin na yan ang totoo, wala tayong magagawa dyan. At inyo yan eh. Sarili nyo yung pagtanggap. Ano? Ang sa akin lang naman, pumunta ako dito para ipahayag sa inyo, ang tunay na church ay dapat banal. Wala tayong makita ang kapintasan. Yun ang ano eh. Dito sa Timoteo, Timoteo. Kaya ko naman ang oras eh. Sa 1 Timoteo 3, 15, 16. 1 Timoteo 3, 15, 16. Kung ako'y magluhat ng mahabang panahon, ay upang malaman mo kung paano ang dapat sa mga tao na ugaliin nila sa bahay ng Diyos, na siyang iglesia ng Diyos na buhay at haligi at suhay ng katotohanan. So, tinuturo dito kung paano ang pag-uugali sa loob ng iglesia ng Diyos. No? 16. At huwag nagtatalo. Nating isipin ano. Suriin po natin ang ating mga pinananampalatayaan. Kung dakila ba ang kabanalan ng ating pinananampalatayaan. Ngayon kung makita natin na medyo may problema. 30 seconds. Siguro Nya, puyat-puyat, sa barog, sa ikaduhang barog, about sa simbahan, wala niya kung akong agipabarog naghimo sa iya. So, timaan na nag-evade siya sa kung ang gipang established ng mga reference kung sumala sa Biblia, kaya nag-create siya kiyang kaugalingong argumento. Kanya ang pagkapalpag pa yun,
ang pagkapalso pa yun sa iyang argumento. Sila, usa sila ka-rebelde sa gobyerno. Kay rebelde man sila sa gobyerno, mauna ang silot na ipahamtang sa ilaha is death penalty. Sa sa Pilipinas, pag ang ating sa silot, as penal code, ang silot ana, silot kamatayon yun. Ang state ang mo-execute. Nanong naamay sala ang simbahan Katoliko at itong panahon na, dili tuwag kay sila ang ni-execute, kung dili, ilahan kitolerate ang panahon na kitugutan ang gobyerno sa pagkamatay sa mga irihis. Pero dili ang simbahan ni Paul Kamay. Mag-iangkon niya kaganina. Kanina, dapat magsuri. Yes, dapat tayo magsuri niya. Dapat po, kinahanglan ko magsuri at dili ta one side kung ako'y ang basahon. Dapat basahon ang kinatibok ang isyu. Onya ang imposisyon, wala na makabungkag sa kinaiya sa Iglesia Ginoo ni Kristo ng pagkamalaan. Nga naman, kay bisan kami sa trusi ka mga apostoles na magalihudas usa. Bisan gani sa buhat sa mga apostoles, Kapitulo 20, 30 hangtod 33, na ang manggani nagtudlo og mga talingkad o naghimog mga dautan. Wala magagalaan sa Iglesia Ginoo ni Kristo. Wala. Nagpabilin. Kay nagpabilin man ang maong Iglesia, luyo sa mga padulungan na naa sa sulod ni ining maong simbahan, nagpasabot ining simbahan na mauni ang iya na Ginoo. Kaya una-una ang ni pastor, ang una-una ang niya, pagbala siya mo ginoon. Ha? Ikatulong na punto. Ayaw kayo, tawag ka na, nagkaroon na sa kong anak, okay na. Okay. Ikatulong punto. Ang pagkatinuod na simbahan ni Kristo, nagpasabot nga. Saan na siya ba? Kilikay siya sa mga kadakutan. Nga naman, kaya ang simbahan na perfecto naa sa imperfecto kagutan. Wala magpatungod niya kahoy. Ang tinuod niya kahoy, naagyo na yung mga dahong laya. Sa kaminuto. Naay mga laya. Naay mga laya ang mga tagat, pero it does not follow na maingon ta na di na tinuod na kahoy. Pero pag naagyo ni kahoy, na puro green na ang dahon, walay laya. Fake na, plastic na, sama sa imong pundok, pastor. Ang simbahan ni Kristo, ang unang simbahan ng mga apostolos na ay Judas usa. O niya pagkama sa dagan sa kinabuhi simbahan, na ay mga padlungod, na ay nipatay. Kung tanawan niyo ang kasaysayan simbahan, pero wala na nagpasabot na nawala na ang pagkabalaan sa Iglesia Ginoo ni Kristo. Wala na bangag sa kong higala. Kita sa mga tingkod karon, bisan ko sa kapunto, wag makapunta o kaatbang niining maong gitawag o bagya. Kunya, sir, ako na lang mundo na ako ang tawag ng kuan pagpasalamat. Nagpasalamat ko sa kong pinanggang kapitan, ang Lita Ibis, na itang inihatag na ito og pagtugot niining maong debate na mahitabo dinhi. Kunya, ato ang mga barangay officials, mga barangay kagawad sa akong mga pulong leaders. Salamat kayo sa inyong pagtugot.
Nya ang hinaot ko na mo ni ang sugod nga panahon nga magpugay ko sa pagpatuon Katolika. Ngano man kay kung masakat-sakat tani sama ni pastor magsakasaka sa atong ang balay, manudlo balikat nya wate nga sera sa pagpatuon Katoliko, posible nga makabiya ta sa pagpatuon niya. Sumala sa Biblia, ang mga tao nga nibiya sa pagpatuon Katolika dili yun na iya ni Kristo. So katulan maayong hapon kanimo tanan. Okay, natapos na. Sa tao lang ito ni siya religious debate, wala ni sa judge. Sa nakaraan ng pagmamani, tao, kung unsa ang mga argumento, kamo ang judge, i-research ninyo kung unsa ang mga punto nila, kung mahaom ba, supay sa sakto nga pag Dito daw ang questions. Kasunod ng gawa sa ito ang tawag ka ng topic kung naa. Madala mo doon diri. Nasa ninang. anaday kuande kana makibit mga pangutana.